Kamusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shrine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong RJ Pangan, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Kapas Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na naisasagawa ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakakatanda at may otoridad. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ayan, makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon pagpapakatao Baitang 8. Mangyaring buksang ito sa pahina 256 hanggang pahina 287. Para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa mga magulang at nakatatanda at pagsunod sa mga otoridad. Ang pagsunod ay isang ginuntuang birtud, ngunit ito ay tunay lamang na magiging makabuluhan kung ito ay may kalakip na paggalang. Bakit natin kailangan gawin ito? Sabi nga sa Biblia sa mga Kawikaan, Kapitulo 11, versikulo 20. Ang sabi, dinggin at sundin mo ang mga payo sa iyo, at pagdating ng araw, pakikinabangan mo. Ulitin natin, dinggin at sundin mo ang mga payo sa iyo, at pagdating ng araw, pakikinabangan mo. Ipinapakita lamang dito na kailangan nating sumunod at gumalang. At sino ang ating susundin at igagalang? Siyempre ang ating mga magulang. Ang mga nakatatanda, ganun din ang mga taong may otoridad. At siyempre lahat na ng ating kapwa. Kailangan gumalang dahil ito ang tamang gawin. Lahat ay kailangan rumispeto sa mga magulang at nakatatanda at maging sa may otoridad. Ngayon, may babasahin akong isang maikling kwento na pinamagatang Mando, ang Batang Magalang. Ang maikling kwento na aking babasahin ay isinulat ni Joaquin Salvador sa kanyang personal blog. Eto na, handa na ba kayo? Mando, ang Batang Magalang. Mano po inay. Kinuha ni Mando ang kamay ng kanyang ina at inilagay ito sa kanyang noo. Palagi itong ginagawa ni Mando tuwing dumarating siya sa bahay mula sa paaralan. Kahit likas na mabait at magalang si Mando,
natutunan niya ang mano po mula sa kanyang mga guro. Si Mando ang panganay sa dalawang anak nila Mang Manolo at Aling Dolores. Nasa ikalawang baitang na sa sekundarya si Mando. Isa sa mga natutunan niya sa paaralan ay ang paggalang sa mga magulang, lalo na sa paggamit ng mano po. At mula noon ay nakagawian na itong gawin ni Mando sa kanyang mga magulang at sa mga nakatatanda sa kanya. Ang hindi alam ni Mando, nakikita ito ng kanyang bunsong kapatid na si Junior. Tinanong siya ng kanyang kapatid kung ano ang kahulugan ng mano po at bakit palagi niya itong ginagawa. Natutuwa si Mando dahil nagkaroon ng interes ang kapatid at tinuruan niya ito ng tamang aksyon. Ang sabi ni Mando, ito ang gawin mo. Yumuko ka ng konti, tapos kunin mo sa iyong kanang kamay ang kanang kamay ni tatay o nanay at ilagay mo ito sa iyong noo. Ang paliwanag ni Mando sa kapatid. Sabi naman ng kapatid niya, ganito ba kuya? Tanong ni Junior. Sabay yuko ng konti, kinuha at inilagay ang kanyang kamay sa noo nito. Wow, ang galing at nakuha mo agad. Tuwang-tuwa si Mando sa 5 taong gulang na kapatid. Kuya, bakit ka nagmamano po? Tanong ni Junior. Hindi agad sinagot ni Mando ang kapatid at tinanong niya ito. Ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit nagsisikap sina nanay at tatay sa pagsasaka? Para meron tayong makain, lalo na pambili ng isda, sagot ng nakakabatang kapatid. Tama! Ano pa? Tiin ni Mando. Para meron tayong pambili ng damit. Ano pa? Para meron tayong pambili ng laruan. Sa pagkakataong ito, iniba ni Mando ang tanong sa kapatid. Bakit gusto nila tatay at nanay na meron tayong makain? Na meron tayong damit at laruan? Natahimik si Junior at nag-isip. Sabi ni nanay, dahil mahal na mahal nila tayo. Sagot ni Junior. Tama ka, Junior. Nagsisikap sina tatay at nanay dahil mahal na mahal nila tayo. Kaya, ipakita din natin sa kanila na mahal natin sila sa pamamagitan ng pagtulong sa mga gawaing bahay, sa pagsisikap na mag-aral, sa pakikinig at pagtupad ng kanilang mga payo, at sa pamamagitan ng paggalang natin sa kanila gaya ng mano po. Paliwanag ni Mando sa kanyang kapatid. Tama ka, kuya. Kaya simula mamayang gabi, sabay na tayong magmano po kina tatay at nanay. Wika ni Junior sa kapatid. O ayan, okay pa ba kayo? Matapos marinig ang binasang maikling kwento, ano ang inyong naramdaman? At bakit? Alam kong marami sa inyong siguradong naantig at na-inspire sa kwento ni Mando at ng kanyang kapatid sa pagpapakita nila ng paggalang sa kanilang mga magulang. At malamang marami sa inyo ang nagnais na gayahin si Mando at si Junior sa kanilang pagpapamalas ng pagmamahal at paggalang sa kanilang mga magulang. Naway, ang pagpapakita ng pagmamahal at paggalang na pinakita ni Mando at Junior ay magsilbing halimbawa para sa inyo at tularan sila. Tinitiyak ko na kapag ginawa ninyo ang halimbawa ng magkapatid, ay siguradong matutuwa ang inyong mga magulang at mas higit pang lalalim ang pagmamahal nila para sa inyo. Kung ating susuriin, talaga namang napakaganda ng pinamalas na paggalang ni Mando. Higit lalo nang ipiniliwanag at tinuruan niya ang kanyang nakakabatang kapatid na gawin ang kaparehong paggalang. Siyempre, yan ay bilang tanda ng pagmamahal at pagrespeto sa mga magulang. Simula pagkabata at magpasa hanggang ngayon, magulang ang nagbibigay at patuloy na nagbibigay sa atin ng ating mga pangangailangan. Kaya marapat lamang na ibigay natin ang respeto at paggalang na nararapat sa kanila. Ikaw, ano ang mga realisasyon mo sa binasang kwento? Malamang, nais mong maging katulad ni Mando.
At kung ang sagot mo ay oo, abay binabati kita dahil nakuha mo at naintindihan mo ang aral na nais ibahagi ng kwento. Yan ay nagpapatunay ng iyong kagandahang loob at pagkakaroon ng mabuting asal. Sa araw na ito, tatalakayin muna natin ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa mga magulang at nakatatanda. At sa susunod na episode naman, doon natin tatalakayin ang pagsunod at paggalang sa mga taong nasa otoridad. Sige, ano-ano nga ba ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa magulang at nakakatanda? Alam niyo ba mga bata? Okay, ito sila. Ang mga ito ay ang tumulong, alagaan sila, magkaroon ng bukas na komunikasyon, maging sensitibo sa ikikilos at mga sasabihing salita, pahalagahan sila, pag-unawa sa kanilang damdamin, gawin silang halimbawa, mag-aral mabuti, at syempre, higit sa lahat ay ang mahalin sila. Sige, tara, talakayin natin isa-isa. Unahin natin ang tumulong. Sige, unahin natin ang tumulong. May mapakita ang pagsunod at paggalang sa pamamagitan ng pagtulong. Siyempre, tayo ay inaasahan ng ating mga magulang at mga nakakatanda para gawin ang kanilang mga inuutos. Hindi dahil sila ay tinatabad, kundi kailangan nila ng tulong natin o kailangan nila ng tulong mo. Marami sa ating mga magulang, maging ating mga lolo't lola ay matanda na. Madalas, hindi na nila kaya ang lahat ng mga gawain sa bahay. Kaya marapat lamang na tulungan natin sila. Ang ating mga magulang at mga nakakatanda ay tao din na napapagod. Minsan nga, kahit pagod na ang mga iyan, sila pa ang gagawa ng mga bagay-bagay basta't kaya nila. Kaya sana kahit sa simpleng pagtulong sa mga gawain sa bahay, tulungan natin ang ating mga magulang o kung sino mang nakakatanda. Ang ikalawa ay ang alagaan sila. Paano natin sila alagaan? Gaya ng nasabi natin kanina, ang ating mga magulang ay tao rin. Sila minsan ay nahihirapan, napapagod at nasasaktan din. Kaya natural lamang na may responsibilidad tayo na alagaan sila. Kagaya ng pag-aalaga nila sa atin nung tayo ay bata pa. Sa ayaw at gusto natin, darating ang panahon na tatanda sila, ang ating mga magulang. At sa tuwing may sakit sila, maaaring kayo munang maglinis, magluto, maglaba, at tumulong sa mga gawain sa bahay. O kaya naman mamaya, bilang pag-aalaga sa iyong nanay o tatay, pagkagaling sa trabaho, isang cup mo siya ng kape. O kaya naman, tulungan mo siya sa mga gawaing bahay mamaya. Ang ating susunod na angkop na kilos ay ang bukas na komunikasyon. Ulitin ko, ang bukas na komunikasyon. Nararapat na laging bukas ang komunikasyon ng mga miyembro ng pamilya. Siyempre, upang mapanatili ang kaaya-ayang pagkasamahan sa loob ng tahanan. At sa pamamagitan nito, na isasabuhay ang pagsunod at paggalang sa bawat isa, lalo na kung naipapahayag kung ano ang kanilang nararamdaman at maging ang pangangailangan ng bawat isa. Kaya importante ang bukas na komunikasyon. Ikaapat, maging sensitibo sa ikikilos at mga sasabihing salita. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay nasa mood ang ating mga magulang o ang mga nakakatanda, kagaya ng ating mga lolo't lola. Ano mang ikikilos o bibitawang salita ay kailangang pag-isipan kung nakakasakit ba ito o hindi. Daan, pakaisipang mabuti ang mga bibitawang salita at ang mga ikikilos. Gaya nga ng mga sinasabi nila kapag nagawa mo na at nasabi mo na, hindi mo na ito maipamalik. Ang susunod ay ang pahalagahan sila. Ulitin ko, pahalagahan natin sila. Pahalagahan natin ang ating mga magulang at mga nakakatanda dahil hindi sa lahat ng pagkakataon ay nariyan sila.
lalong hindi buong buhay ay kasama natin silang malakas at masigla. Huwag nating sayangin ang bawat oras at pagkakataon. Sulitin ang bawat minutong kasama sila. Kahit pa tumanda pa sila at mawalan ng kakayahan na maghanap buhay at kumita para sa pamilya. Huwag kakalimutan ang halaga nila sa ating buhay. Ika-anim ay ang pag-unawa sa kanilang damdamin. Dito, ang ika-anim ay ang pag-unawa sa kanilang damdamin. Mahalagang matutunan ng bawat isa ang kakayahang umunawa sa damdamin ng iba, lalo't higit sa ating mga magulang at mga nakakatanda. Ang ating mga magulang, mga lolo't lola o nakatatanda ay may damdamin ding marunong masaktan. Kung ikaw ay nasasaktan, abay sila din nasasaktan. Nasa edad na ang mga iyan. Kaya may mga pagkakataon na nagiging maramdamin ang mga ito. Kaya matutong unawain ang kanilang mga nararamdaman sa abot ng ating makakaya. Huwag ipagwalang bahala ang kanilang nararamdaman. Tandaan, huwag ipagbahala ang kanilang nararamdaman. At sa putong ito, sana'y nakakasunod pa kayo mga bata. No? Tara, dumako naman tayo sa ikapitong angkop na kilos ng paggalang at pagsunod sa magulang at nakakatanda. At ito ay ang gawin silang halimbawa. Inuulit ko, gawin silang halimbawa. Ang mga magulang at nakatatanda ay ang mga taong nakapagbigay ng malaking ambag sa buhay ng kanilang mga kapamilya at maging sa lipunan. Hindi may pagkakaila ang karunungang taglay nila pagdating sa karanasan sa buhay. Ang kanilang mga karanasan ay maaaring gawing gabay sa iba't ibang hamon sa ating buhay. Sila ang mas higit na nakakaalam dahil nakabatay ito sa kanilang mga pagkakamali, sa nakaraan, at sa kanilang mga pagtatagumpay sa buhay. Kaya maaaring ipakita sa kanila na anumang payo na kanilang ibibigay ay ating isasubuhay at gawin. At gawin silang mga mabuting halimbawa. Ang susunod ay ang mag-aral ng mabuti. Alam ko ginagawa niyo lahat ito, ang mag-aral ng mabuti. Isa itong angkop na kilos sapagkat sa pamamagitan nito, ipinapakita ang pagsunod sa kanilang mga utos. Ang pag-aaral ng mabuti ay isang kautusan nila na kailangang igalang. Ito ay ang pinaka-importanting bagay na para rin sa ating mga sarili. Mahalagang utos ito na hindi pahirapan. Na hindi pahirapan ka kundi para sa iyong magandang kinabukasan. Ginagawa nila ito upang dumating man ang araw na sila ay tumanda na ay maaari ka rin makatulong sa kanila at maging sa ibang tao. At ang panghuli at ang higit sa lahat ay ang mahalin sila. Inuulit ko, ang mahalin sila. Ito ang isa sa pinakamahalagang angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sapagkat kapag taglay at ipinakita ito, susunod na ang iba pang mga pagpapahalaga. Mahalin ng buong puso ang mga magulang at nakatatanda. Sapagkat kung hindi dahil sa kanila, wala tayo dito sa mundong ibabaw. Sila ang nagbigay buhay. Sila ang nagpakain. Nagbigay ng mga pangangailangan at nagbigay ng pagmamahal sa atin. Mahalin sila sapagkat sila ang nagsakripisyo at patuloy na nagsasakripisyo para sa atin. Gawin ito kahit sa simpleng pamamaraan lamang, kagaya ng pagbibigay ng paggalang at respeto. Palagay ko, pag ginawa natin yon, iyaon ay sapat ng kabayaran para sa kanila. Sa mga putong ito, mga anak, klaro bang lahat? Sana'y klaro ang lahat sa inyo. Mahalagang tandaan mga anak, no? Ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagsunod ay isang ginuntuang birtud kung nilalakipan ng paggalang. Tandaan ninyo, naroon yung salitang kung ito ay nilalakipan ng paggalang. Ikalawa, kailangan gumalang dahil ito ang tamang gawin. Kailangan gumalang
dahil ito ang tamang gawin. At ang ikatlo, kailangang isabuhay ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang. Kailangang isabuhay ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang. Ayan. So, sa mga puntong ito, para malaman natin kung may natutunan kayo, tayo ay magkakaroon ng isang maikling pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa ating FB Live, gamitin ninyo ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa kanilang mga radyo. Mayroon lamang tayong 5 katanungan. Oo, 5 lang. Alam ko kayang-kaya nyo ito. Ready na ba kayo? Ready na ba yung mga panulat ninyo sa mga nakikinig sa telebisyon at sa radyo? Isulat lamang ang salitang tama kung wasto ang pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Inuulit ko, isulat ang salitang tama kung wasto ang pahayag at isulat ang mali kung ito ay hindi wasto. Para sa unang bilang, sigawan ang magulang at nakatatanda kung sila'y nagiging makulit na. Tama o mali? Ulitin natin. Sigawan ang magulang at nakatatanda kung sila'y nagiging makulit na. Tama o mali? Ang tamang sagot ay mali. Hindi dapat sinisigawan ng ating mga magulang. Sila'y dapat minamahal at nirirespeto at ginagalang. Ikalawa, may papakita ang pagpapahalaga sa magulang at nakatatanda sa pamamagitan ng pagbabaliwala sa kanilang mga pinag-uutos. Tama o mali? Inuulit ko, may papakita ang pagpapahalaga sa magulang at nakakatanda sa pamamagitan ng pagbabaliwala sa kanilang mga pinag-uutos. Tama o mali? Ang tamang sagot ay mali. Dapat nating sinusunod lahat ng pinag-uutos ng ating mga magulang at nakatatanda dahil ito ay sumisimbolo ng ating paggalang at pagrespeto sa kanila. Ikatlo, mahalin ang ating magulang at mga nakatatanda sapagkat sila ay nagsakripisyo para lamang maibigay ang ating mga pangangailangan. Tama o mali? Mahalin ang ating mga magulang at mga nakatatanda sapagkat sila ay nagsakripisyo para lamang maibigay ang ating mga pangangailangan. Ang tamang sagot ay tama. Ikaapat, ang mga kabataan ay mas maalam kaysa sa mga magulang at nakatatanda pagdating sa mga iba't ibang aspeto ng pamumuhay. Ulitin ko, ang mga kabataan ay mas maalam kaysa sa mga magulang at nakatatanda pagdating sa mga iba't ibang aspeto ng pamumuhay. Tama o mali? Ang tamang sagot ay mali. Higit na mas maalam sa atin ang ating mga magulang at nakatatanda dahil mas higit ang kanilang karanasan. Ikalima, tumulong sa magulang at nakatatanda sa abot ng makakaya. Ulitin ko, tumulong sa magulang at nakatatanda sa abot ng makakaya. Ang tamang sagot ay tama. Ayan, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong RJT Pangan, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Ulitin ko, piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon at
pagkakataon. Hanggang sa muli, upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino,
DZTC 828 kHz and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Hello my dear learners, this is Teacher Jeremy Villanueva, your teacher broadcaster for today, live here at Kamiling Tarlac via remote live broadcast to deliver our lessons amidst this pandemic. So how are you my dear learners? I'm so happy to see you again. It is my joy to be with you as we explore this wonderful world of science. Be prepared for a fun way of learning, even at the comfort of your homes. Make sure you are seated comfortably, geared with your pen, paper, modules, and of course, with a sound mind. Thank you for tuning in and participating via FB Live. Feel free to use the comment section for your queries and additional insights as we learn together. With that, my dear learners, make sure that you have with you your printed modules, for we are about to have our continuation of our lesson about the periodic table of elements. Again, my dear learners, make sure to have a bottle of water with you to stay hydrated. So before we proceed with today's topic, let's have a short review of our previous lesson. This is the test of your understanding on the different types of elements, the metal, non-metal, and metalloids. So are you ready, my dear learners? Great! So I have prepared a 5-item review quiz and let's try to answer the following. So before we proceed, I will read the directions for you to be guided as we have our review. So here's the directions. Tell whether the given elements are metal, non-metal, or metalloid. Use the periodic table of elements on the left side of the screen as your reference. So type your answers in the comment section below. So let's have number 1. Number 1 is silicon. Very good, learners. Silicon is a metalloid. Now let's have number 2. Number 2 is nitrogen. Very good. The correct answer is non-metal. Who got it right? Good job, my dear learners. So those who didn't get it, if you still have 3 more items to go, good luck. Number 3, we have iron. Very good. Iron is a metal. Excellent. So let's have number 4. Number 4 is xenon. Correct. Xenon is a non-metal. Now let's proceed with the last item. For number 5, we have magnesium. Very good, learners. Magnesium is a metal. So it seems that you really understood your previous lesson, and for that, congratulations. How about those who didn't? Well, you can still do your best next time. Okay, so you may now get your self-learning modules and open it on page 9. Can you see the periodic table of elements? Alright, so the periodic table of elements is a tool with chemical elements organized on a basis of their atomic numbers, electron configuration, and chemical properties. So for today's lesson, we will be having a deeper understanding about the relationship between electron configuration and the periodic table of elements. So the most essential learning competency for today's lesson is to use the periodic table to predict the chemical behavior of an element. So as we begin our today's discussion, let's have first a simple activity to check your prior learning. So your task is to arrange the jumbled letters on the screen to determine the words relevant to our topic for today. So let's begin with number 1.
Okay, that's right. The word is orbital. Number 2. Very good. The correct answer is electron. Number 3. You got it correctly, my dear learners. It is configuration. So it seems that you are now ready for our today's discussion. My dear learners, our lesson for today is all about electron configuration of elements. Okay, so we all know that the periodic table is also known as the periodic table of elements, is an arrangement of elements based on specific characteristics and properties. As our knowledge about the periodic table will help us determine the electron configuration of elements. Again, our knowledge about the periodic table will help us determine the electron configuration of elements. Okay, so the electron configuration of elements describe how electrons are distributed in its atomic orbitals. So yes, you are right, my dear learners. Today, we will have an understanding and use the periodic table to determine the electron configuration of the elements. Okay, with that, we have the learning objectives for this session. To first, write the electron configuration of elements. Second, to relate the electron configuration of elements to their classification in the periodic table. And lastly, to recognize the importance of elements in humans and the environment. Again, to write the electron configuration of elements, so to relate the electron configuration of elements to their classification in the periodic table, and lastly, to recognize the importance of elements in humans and the environment. Okay, another example. So electron configuration refers to the designation of the most probable distribution of electrons in an element. So it also helps in classifying elements into different blocks. So we have the S block, P block, D block, and the F block elements. So let's have a deeper understanding of those different blocks. So the periodic table of elements will help us determine in which blocks a certain element belongs to. So the first one is the S block. The S block elements are those with the last electrons enter the outermost S orbital. As the S orbital are accumulated, only 2 electrons, the first 2 groups, groups 1 and 2, as seen on the screen, including helium, belongs to the S block. S block elements are all metals. They have low ionization enthalpies and have the tendency to lose their outermost electrons to form cations. So group 1 elements lose 1 electron, while group 2 elements lose 2 electrons. Next, we have the P block elements. So elements found in P blocks contain groups 13 to 18 except for helium. Again, helium is for S block. So they are unified by the fact that their valence electron or their outermost electrons are in the P orbital. So P block is home for the biggest variety of elements, which contains all 3 types of elements. So we have the metals, non-metals, and the metalloids. With that, P block elements exhibit the properties of metals, non-metals, and metalloids as discussed in our previous discussion. Okay, now let's have the D block elements. So this includes the elements that can be found from the 3rd to the 12th group. They are also referred to as transition elements or metals. They typically display metallic qualities such as malleability and ductility. Next, we have the F block elements. So F block elements are the lanthanides and actinides and are called the inner transition elements because they provide a transition in the 6th and 7th row for the periodic table, which separates the S block and the D block elements. So they also exhibit the properties like the D block elements. Okay, so after understanding the different classifications of blocks in the periodic table and the properties they exhibit, let's unravel how to write the electron configuration of these elements. Gear up with your pen and make sure that you are still with me until the end of our discussion. Enjoy learning! Okay, so what is off-bow principle? Do you have any idea what off-bow principle is? Okay, off-bow principle is the selection of orbitals for the electrons of an atom in which ground state follows an order which is determined by the off-bow principle. It is also came from the German term which means build up.
And lastly, electrons will successively occupy the available orbitals in order of increasing energy or the lower energy orbital first. Okay, the order of writing electrons configuration of elements can be presented by the illustration on the screen. So remember that N refers to the principal quantum number which describes the energy of an electron and the most probable distance the electron from the nucleus. So the letters S, P, D, and F orbitals are the orbitals. So as noticed, the S orbital can hold up to a maximum number of 2 electrons, the P orbital can hold up to 6 electrons, D orbital can hold up to 10 electrons, and the F orbital can hold a maximum number of 14 electrons. According to Niels Bohr, electron configuration are similar for elements within the same group in the periodic table. Okay, now let's learn the steps in writing the electron configuration of elements. So are you ready? Okay, so the symbol used for writing electron configuration starts with the shell number, followed by the types of orbital, the S, P, D, and F, and lastly, the superscript which indicates the number of electrons in the orbital. Take note, the atomic number indicates the number of electrons of an element. Again, the atomic number indicates the number of electrons of an element. Okay, let's have helium as our first example. So helium has an atomic number of 2, which means that it contains 2 electrons. And since the s orbital can hold up to 2 electrons, therefore, it will not move to the next level. With that, the electron configuration of helium is 1s2. Another example, we have oxygen. So oxygen has an atomic number of 8. Therefore, it has 8 valence electrons. Based on the correct order to fill, these 8 electrons could fill the following order. So we have 1s, 2s, and 2p. Again, the s orbital can only hold the maximum number of 2 electrons. So 1s will hold the first 2 electrons, 2s will hold the 2 electrons, and 2p will hold the remaining 4 electrons for a total of 8 electrons. Therefore, the electron configuration of oxygen is 1s2, 2s2, 2p4. And for our last example, we have the element sodium. Okay, so by looking at element sodium on the screen, how many electrons does the element sodium contains? With that, my dear learners, I would like to see your answers on the comment section below. Again, how many electrons does sodium contains? Okay, that's right. Element sodium has 11 electrons. And since it has 11 electrons and following the order fill, let the electron configuration of sodium is 1s2, 2s2, 2p6, and 3s1. I am glad that all of you are listening. And since we are done with the steps in writing the electron configuration of elements, let us now investigate the relationship between the electron configuration and the periodic table. Okay, so the electron configuration of an element is related to its position in the periodic table. Elements with the same number of valence electrons are kept together in groups. Okay, so the group number where a certain element is located indicates its valence electron. So for example, potassium is in group 1. Therefore, its valence electron is 1. Another example, boron, which is in group 3. Therefore, its valence electron is 3. And for the last example, we have sulfur. Sulfur is in group 6, therefore its valence electron is 6. So in addition to that, the chemical properties of various elements are intimately related to their valence electron configurations. So as valence electron, with my dear learners, is an outer shell electron that is associated with an atom and participates in the formation of chemical bonding. Okay, now let's take a look at this additional information. So metal elements has 1, 2, and 3 valence electrons except for hydrogen and helium because they are non-metals. We have 3 examples of metals in the first column. We have the lithium, beryllium, and magnesium. As noticed, lithium can be found in group 1, so its valence electron is 1. While beryllium and magnesium are both located in group 2,
Therefore, they have 2 valence electrons. Okay, the electron configuration of the sample metal elements can also be found on the table. Next, for non-metals, they have 5, 6, and 7 electrons in their outermost shell or their valence electrons. Since the element oxygen belongs to group 6, it contains 6 valence electrons. Nitrogen has 5 valence electrons since it can be found in group 5, while fluorine has 7 valence electrons since it belongs to group 7. Okay, for last, we have metalloids. Metalloids have 4 electrons in their outermost shell of valence electron except for carbon. So silicon, germanium both belong to group 4. With that, they have 4 valence electron. Okay, so do you have any questions or clarifications regarding our lesson for today, class? Okay, it seems that you are really enjoying the class. Do you want to have more activities, my dear learners? Alright, so here we go. So your task is to determine the electron configuration, the number of valence electron, and the characteristics of the given elements on the table. So supply the directions to fill in the missing information on the table below. Okay? Again, you will identify the electron configuration of the elements, their valence electron, and their classification. Okay, time is up, my dear learners. So let's see if you got the correct answer. Very good. Okay, how was your performance on the given activity? Did you get the correct answers? Okay, now let's have to sum up what we have learned for today. So we have made mention that electron configuration refers to the designation of the most probable distribution of the electrons in an element. It also helps in classifying elements into different blocks: S block, P block, D block, and the F block elements. Okay, so the 4 blocks in which the elements belong to are the following. We have the S block, P block, D block, and the F block. So S block elements are those found in group 1 and 2, and they are all metals except for hydrogen and helium. P block elements belong to group 13 to 18, so they are mixtures of metals, non-metals, and metalloids. For D block elements are those found on groups 3 to 12, and they exhibit metallic properties. And lastly, we have the F block elements. These are elements which belong to group 6 and 7. They also exhibit metallic properties such as malleability and luster. Again, in writing the electron configuration of elements, you must consider the following: the number of electrons in the element, the correct arrangement of orbitals, the maximum number of valence electrons in each orbital. So the s orbital can hold up to a maximum number of 2 electrons, the p orbital can hold up to 6 electrons, d orbital can hold up to 10 electrons, and f orbital can hold a maximum number of 14 electrons. So always remember, my dear learners, that elements with the same number of valence electron are kept together in groups. So the group number where a certain element is located indicates its valence electron. So we will learn more about electron configurations on our next session, my dear learners. And of course, Teacher Jeremy would like to test if you really understood our lesson today. I've prepared an activity for you. So are you ready? Great, here we go. Okay, so activity 2, is it okay or not okay? So directions: tell whether the following statements are correct or incorrect. Write the word okay if the given statement is true and not okay if it says otherwise. Write your answers on your notebook. So let's have number 1. Okay, the first statement: the atomic number of an element indicates the number of its electron. Is it okay or not okay? For number 2, the S block elements belong to group 6 and 7 in the periodic table. Is it okay or not okay? For number 3, in writing the electron configuration of elements, the lower orbital should be filled in first. Is it okay or not okay? So how did you find the activity? So let's see if your answers are correct.
For number 1, the correct answer is okay. So therefore, the statement is true. For number 2, the correct answer is not okay. And for number 3, the correct answer is okay. With that, my dear learners, I'm so happy that all of you are listening well and are participating in our lesson for today. To further enhance your learning for today's lesson, I would give you a task that you can do at home. Is that okay with you? Well, good luck! So with that said, I want you to list down 5 condiments at home or anything that you see around you. Write the number of valence electron of the elements, electron configuration, and indicate whether they are metal, non-metals, or metalloids. Follow the format presented on your screen. Thank you so much, my dear learners, for listening. So another chapter in this learning journey has been unlocked. I hope you had a great time learning with me. If you have any clarifications about our topic for today, feel free to contact me at 0948-0522-805. Again, don't forget to like our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Once again, I am teacher Jeremy Villanueva, your anchor teacher in Science 8. So remember our hashtags, hashtag Aral TarlakHenyo, hashtag Angat Tarlac, hashtag Shine Tarlac, and hashtag Lead Tarlac. See you again next time. Bye-bye! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Your Miss Paniki 2023 is candidate number 11, Kayeli Gomez of Abogado. Kinoronahan na kamakailan ang bagong Miss Paniki 2023 na si Miss Kaynie Cortez sa Paniki Public Auditorium, kung saan host ng Coronation Night si Miss World 2013 Megan Yang at actor at asawa nitong si Micael Daes. Ang 21 years old na tubong barangay abogado Paniki Tarlac ay hindi maipaliwanag ang kanyang nararamdaman dahil sa pagkapanalo. I feel overwhelmed po kasi dream ko po talaga na magkaroon ng crown ng Miss Paniki. Dagdag pa nito, ginawa nito ang lahat ng kanyang makakaya. Kasi I did my best, I gave all my best po for this pageant. Ibinahagi rin nito ang napili nitong advocacy at kung bakit. My advocacy po is all about youth empowerment because I still believe na ang kabataan ng pag-asa ng bayan. Ipinahayag naman ni Paniki Mayor Max Rojas ang kanyang papuri para sa mga kandidata. Nakita ko talaga yung pagpapractice nila, nag-effort sila para sa laban nila bilang kandidata ng Miss Paniki 2023. Ngayon, nakita ko talagang nagpursige sila. Napakaganda lahat ng kanilang sinabi. Kaya binabati ko ang mga kandidata na nanalo. Pinuri rin ni Vice Mayor Aida Ben Rojas ang performance ng mga candidates at pinasalamatan ang lahat ng sumuporta. Yung mga candidates namin napakagagaling at napakaganda po nila. Yung mga nanalo, sobrang deserving po nila. Even yung mga hindi man pinalad, magagaling din po sila. Kaya yung alam namin yung mga judges na hirapan mamili kung sino yung talagang mananalo. Ako po nagpapasalamat po sa mga kababayan namin na sumuporta ngayon
sa mga magulang ng mga candidates po natin, sa lahat po ng mga kababayan ko kahit na nanood sa live, marami pong nanood sa live, nagpapasalamat din po ako. Ayon naman kay Benz Obsena, Tourism Chairman ng Bayan ng Paniki, napakaganda ng mga advokasya ng mga kandidata. Actually, yung mga advocacy nila is magaganda para sa bayan ng Paniki. Narinig naman natin kanina doon sa kanilang mga ibinigay na sagot na puno ito ng inspirasyon mula sa kanilang mga sariling ipinagdaanan at ganoon na rin na doon sa kakayanan nila bilang isang babae. Dahil we are celebrating Women's Month, maganda yung ipinakita nilang mga advokasya para sa ating mga kababayan. At we are looking forward na yung mga advokasya nila malaki ang maitutulong ng pamahalaang bayan ng Paniki. Nang sa ganon maging makatotohanan ito hindi lamang sa mga kababaihan kundi sa lahat ng mamamayang Panikenyo dito sa ating bayan. Ang mga nagwagi sa ginanap na Miss Paniki 2023 ay mag-uuwi ng kani-kanilang mga premyo mula sa iba't ibang sponsors. Dumalo naman sa Coronation Night si Tarlac 1st District Congressman Jaime Cojuangco at iba pang mga VIPs at LGU officials. Kabilang din sa naging judges ng Miss Paniki 2023 ay si Miss Claudia D. Cojuangco, presidente ng Radyo Pilipino Media Group at iba pang mga kilalang personalidad. Ang ginanap na Miss Paniki 2023 ay isa sa mga pinaka-inaabangan ng mga residente bilang parte ng selebrasyon ng kapistahan ng bayan. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on Air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills, learn and have fun together. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. Before we start today's lesson, make sure that you are on a comfortable place and free from noise so that you can hear me loud and clear. I am Sir Joshua Evaristo from Capas National High School, your teacher broadcaster for mathematics, grade 8. I will be guiding you on this week's lesson about the application of triangle congruence, part 1. The part 2 of this lesson will be discussed on Wednesday, same time by Ma'am Catherine Bravo. At the end of this lesson, you are expected to apply triangle congruence in solving problems involving isosceles and equilateral triangle. Define and illustrate isosceles triangle theorem, converse of the isosceles triangle theorem, and equilateral triangle. Lastly, introduce perpendicular bisector theorem and angle bisector theorem. Let's have a quick review about the isosceles triangle. Which of the three images illustrate an isosceles triangle? You have 5 seconds to choose your answer. You are right. The second triangle, which is triangle DEF, illustrates an isosceles triangle. Because a triangle is isosceles if and only if two of its sides are congruent. The first triangle is not isosceles since no sides are congruent. Also, the third triangle is not isosceles since all of the sides are congruent. Now, let's try to identify the parts of an isosceles triangle. By definition, a triangle is isosceles if two of its sides are congruent. The congruent sides are its legs. So, in our example, the legs are segment DE and segment EF. And the third side is the base, which is the segment DF, in the given triangle. The angle opposite the congruent sides are the base angles. In the given figure, we have the angle D and angle F. And the included angle by the legs is the vertex angle. In the given triangle, the vertex angle is angle E. Now that you recall the parts of an isosceles triangle, let's go deeper and understand the isosceles triangle theorem. According to isosceles triangle theorem, if two of the sides of a triangle are congruent, then the angles opposite of these sides are also congruent. Given for example, in triangle DEF, if segment DE is congruent to segment EF, then angle D is also congruent to angle F. Let's try to prove this theorem using two-column form. The first column are the statements, and the reason for each statement is written on the second column. For the first statement, let O be the midpoint of DF. Our reason for this statement is every segment has exactly one midpoint. Since we already have a point O, which is the midpoint of DF, we can draw an auxiliary line EO with the reason 2 points determine a line. Based on the first statement, we can say that segment DO is congruent to segment F. The reason for this is the midpoint theorem. Based on the auxiliary line we draw, given by the second statement, for the fourth statement, we can tell that the segment EO is congruent to segment EO, and that is an example of reflexive property. More so, since this is an isosceles triangle, we can write segment DE is congruent to segment EF, since those two segments are the legs of the isosceles triangle. The reason is given.
since that is our given statement. Based on our statement number 3, number 4, and number 5, we can say that the triangle DEO is congruent to triangle FEO, since the three sides of the triangle DEO is congruent to the three sides of the triangle FEO. And our reason is side, side, side postulate, or simply the SSS postulate. Lastly, since the triangle DEO and triangle FEO are congruent, which is provided in statement number 6, we can conclude that angle D is congruent to angle F. Our reason is corresponding parts of congruent triangles are congruent, or the CPCTC. Congratulations, my dear learners, for we are done proving the isosceles triangle theorem. At this moment, let me show you another theorem about isosceles triangle, which is the converse of the isosceles triangle theorem. This theorem states that if two of the angles of a triangle are congruent, then the sides of the opposite of these angles are also congruent. In the given triangle, if angle D is congruent to angle F, then segment DE is congruent to segment EF. At this moment, using the idea of isosceles triangle theorem and the converse of the isosceles triangle theorem, let us answer the following problems. You may type your answer on the comment box. Are you ready? If you are ready, then let's begin. Question number 1. Given the figure below, what are the two congruent segments if angle H is congruent to angle L? If your answer is segment GH and segment GL, then you are correct. Using the converse of the isosceles triangle theorem, we can say that since angle H is congruent to angle L, then segment GH is congruent to segment GL. Item number 2. Given the figure below, what are the two congruent angles if segment GI is congruent to segment GK? If your answer is angle GIK and angle GKI, then you are correct. Using the isosceles triangle theorem, we can say that since segment GI is congruent to segment GK, then angle GIK is congruent to angle GKI. Item number 3. Given the figure, solve the value of x. To answer this question, let us determine first which two segments out of 3 segments are equal. Correct. The congruent segments are segment GK and segment GL, since angle L is congruent to angle K. Thus, segment GK is congruent to segment GL. Given that statement, you have 10 seconds to solve for the value of x. If your answer is 6, then you are correct. First, let us substitute the given values. Segment GK is equal to 4x minus 6, and segment GL is 18. Then, evaluate the equation by transposing negative 6 on the other side of the equation. So we have 4x is equal to 18 plus 6. Next, add 18 and 6, which is 24. So we have 4x is equal to 24, and divide both sides of the equation by 4. Therefore, we have x is equal to 6. Item number 4. Let us solve the measurement of angle G using the isosceles triangle theorem. You have 10 seconds to answer this question, and the time starts now.
Let us check your answer. From the isosceles triangle theorem, we can conclude that angle G is congruent to angle K. So to solve the value of x, we will substitute the given values. We have 2x minus 25 degrees for angle G, and angle K is equal to x plus 5 degrees. After substitution, we can now evaluate. Remove the degrees on both sides of the equation and transpose negative 25 to the right side of the equation and 5 to the left side of the equation. So we have 2x minus x is equal to 5 plus 25. Simplify, we have x is equal to 30. 30 is not yet the final answer. Since we are asked to solve for angle G, then we will substitute the value of x to angle G, which is equal to 2x minus 25 degrees. After substitution, the equation will become 2 times 30 minus 25 degrees. Multiply 2 times 30, we have 60, minus 25, so angle G is equal to 35 degrees. Did you get the correct answer? Congratulations! Item number 5. A triangle ABC is an isosceles triangle with segment AB is congruent to segment AC, and the measure of angle A is equal to 68 degrees. Solve the measurement of angle B. Your 10 seconds to answer starts and now. We all know that the sum of the interior angle of a triangle is equal to 180 degrees. That is, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degrees. Since according to the isosceles angle theorem, we can conclude that the angle B is congruent to angle C, so we can let angle B is equal to x and angle C is also equal to x. So we have 68 degrees plus x degrees plus x degrees is equal to 180 degrees. Then we can combine both x, so we have 2x degrees. Then the next step is to transpose 68 degrees to the right side of the equation. Then subtract 180 to 68 degrees and cancel degrees on both sides. So we have 2x is equal to 112. Then, simplify by dividing both sides by 2. Thus, x is equal to 56. To check if we got the correct answer, angle A plus angle B plus angle C is equal to 180 degrees. That is 68 degrees plus 56 degrees plus 56 degrees is equal to 180 degrees. Therefore, we are correct. Item number 6. Two sides of the isosceles triangle are 9 and 5. The third angle is larger than one of the congruent angles. Find the perimeter of the triangle. Let us say that the given isosceles triangle is triangle ABC, where angle B and angle C are the congruent angles. Again, your 10 seconds to answer this item starts now. Since the third angle is larger than one of the congruent angles, it must be opposite the longer side. So the side BC measures 9 inches and the two congruent sides measure 5 inches each. Thus, to solve the perimeter, we have 9 inches plus 5 inches plus 5 inches, which is equal to 19 inches. Did you get the correct answer? Congratulations! Now, let us talk about equilateral triangle. Equilateral triangle is another type of triangles with unique characteristics. Let's take closer look at the traits that make equilateral triangles special.
In the familiar Euclidean geometry, an equilateral triangle is also an equiangular triangle. That is, all of the three angles are congruent and also congruent to each other, and each interior angle measures 60 degrees. At this moment, let us determine the value of x and y using the information that we learned about equilateral triangle. In order to solve this problem, we must recognize the fact that the triangle shown is an equilateral triangle. We notice that this by the tick marks on all the three sides of the triangles are congruent. We will solve for x first. In order to do this, we need to use the information given to us about the sides of the triangles to solve for x. We will set quantity 2x plus 1 is equal to 14, since equilateral triangles have congruent sides. Then, let us solve. Distribute 2 to 2x and 1, so we have 4x plus 2 is equal to 14. Transpose 2 to the right side of the equation, then 14 minus 2 is 12. Last step is to divide both sides of the equation by 4. Thus, x is equal to 3. Now that we have solved for x, let's determine the value of y. As mentioned before, every angle has a measure of 60 degrees in equilateral triangle. So we have 6x plus 7y is equal to 60. We have already determined the value of x. So we can plug this value right onto our equation to solve for y. The resulting equation is 6 times 3 plus 7y is equal to 60. Evaluate, we have 18 plus 7y is equal to 60. Transpose 18 to the right side of the equation. Then 60 minus 18 is 42. Last step, divide both sides of the equation by 7. Thus, the value of y is equal to 6. Let's have another example. Solve the perimeter of the triangle ASC. To answer this, we need to determine what kind of triangle do we have. So, do we have an isosceles triangle or an equilateral triangle? Remember that the sum of the interior angle of a triangle is 180 degrees. Since angle A and angle S are both 60 degrees, to solve for angle C, we have 120 degrees plus angle C is equal to 180 degrees. Then transpose 120 degrees to the right side of the equation and simplify. So we have 180 minus 120 is equal to 60 degrees. Thus, we can say that the angle C is also 60 degrees. Since the measurements of all of the three angles are equal, hence, we have an equiangular triangle. We know that an equiangular triangle is always an equilateral triangle. Therefore, if you said that the figure is equilateral triangle, then you are correct. Moreover, given that the figure is equilateral triangle, then the sides of the triangle are also congruent. In order for us to solve for the perimeter of the triangle ASC, we have to solve first the value of x by setting to quantity 3x minus 1 equal to 2 times quantity x plus 5. Next, evaluate the equation. Distribute 2 to 3x and negative 1, and also distribute 2 to x and 5. So, we have 6x minus 2 is equal to 2x plus 10. Transpose negative 2 to the right side of the equation
and 2x to the left side of the equation. We have 6x minus 2x is equal to 10 plus 2. 6x minus 2x is 4x is equal to 10 plus 2 is 12. Last, divide both sides of the equation by 4. Therefore, the value of x is 3. Now, we can solve the value of each sides in a triangle. Since this is an equilateral triangle, we only need to solve the measurement of one side. Let us say that we are going to solve the measurement of segment AB. So, we will substitute the value of x, which is 3, to the value of segment AB, which is 2 times the quantity 3x minus 1. So, we have 2 quantity 3 times 3 minus 1. Evaluate 3 times 3 is 9, minus 1 is 8 times 12, we have 16. Since one of the sides of an equilateral triangle measures 16 units, then the perimeter of the equilateral triangle is determined by 3 times the measurement of one side of the triangle. That is 3 times 16, which is 48. Therefore, the perimeter of the given triangle is 48 units. We are done discussing equilateral triangle. Let's now move forward. Consider the figure shown on your screen. What is common in the 4 figures? Your 10 seconds starts now. Correct. Each figures composed of 2 lines which intersect each other. What makes figure 3 and 4 different from figure 1 and 2? Correct. Figure 3 and 4 illustrate perpendicularity since the 2 lines intersect to form right angle. More so, every angle's form measures 90 degrees. How about perpendicular bisector? Do you have any idea what is it? Correct. Perpendicular bisector is a line segment that forms a 90-degree angle and goes through the midpoint on the opposite side. In the given figure, segment MP is a perpendicular bisector since M is the midpoint of ST. Segment SM is equal to segment ST, and angle SMP measures 90 degrees. Moreover, the point where the 3 perpendicular bisector intersect is called the circumcenter. In the given figure, the perpendicular bisector are ML and SR and BD intersect at point O. Thus, point O is our circumcenter. How about the angle bisector? Do you have any idea what is it? Correct. Angle bisector is a line segment that bisect one of the vertex angle of a triangle. In the given figure, segment BD is an angle bisector since angle STP is equal to angle PTM. Also, angle STP plus angle PTM is equal to angle STM. Moreover, the point where the 3 angles bisector intersect is called the incenter. In the given figure, the angle bisector are EG, EF, and DH intersect at point A. Thus, point A is our incenter. That's all for now. The part 2 of our discussion about the application of triangle of congruence will be on Wednesday, same time here at RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am your teacher broadcaster, Sir Joshua Evaristo from Capas National High School. See you next time. Good day.
Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo, Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadioPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Mainit na sinalubong na humigit kumulang ilang daang benepisyaryo ng Women's ICS ang pagdating ni Senator Amy Marcos sa Kamiling Sports Complex upang personal ay pamahagi ang ayuda para sa mga ito. Sinalubong ni Kamiling Mayor Erlon Agustin ang pagdating ng senadora, kasama sina Congressman Jaime Cuangco, Congressman Christian Yap at iba pang opisyales. Sa mensahe na ibinigay ni Kamiling Mayor Erlon Agustin, pinasalamatan nito ang senadora para sa kanyang suporta sa bayan. Kung matatanda nyo, noong 2018, binisita tayo dito at hindi niya nakalimutan ang bayan ng Kamiling. Kaya sa umagang ito, nagdala siya ng regalo sa lahat ng mga kababaihan dito sa bayan ng Kamiling. Sa ibinigay na mensahe ni Senator Amy Marcos, pinuri nito ang mga kababaihan na tinawag ng senadora na frontliner ng pamilya dahil sa pagtawid sa araw-araw na gawain at pag-budget ng mga gastusin sa tahanan. Sa ating mga frontliner ng pamilya, mabuhay ang kababaihan kung paano nagagawa lahat. Talaga naman frontliner, pagkat ang mga nanay at mga ginang ang siyang gumagawa ng paraan magkaroon ng caregiver. Ayan, 3 taon, teacher pa, tapos kung saan-saan pa, lahat ginagawa. Kaya tulong-tulong po tayo sa araw na ito. Simulan po natin ang direktamenteng tulong sa tao. Ito na yung AX distribution, 3,000 sa bawat beneficiary na narito. Ito ang ating mga solo parent at ang ating senior citizens, adapay PWD, nakilala natin at marami pang iba. Dagdag pa rito, binanggit din ng senadora ang 5,000 pisong ibibigay sa mga rice farmers. Magkakaroon din ng Agri Tayo Dyan, isang pangkabuhayan para sa mga kababaihan. Ang pagbibigay ng mga ayuda sa mga women's sector ng ICS ay parte ng programa ni senadora na month-long na pamamahagi ng ayuda para sa mga ito bilang parte ng selebrasyon ng Women's Month. Sa isinagawang media interview, pinanggit nito ang ilang mga programa na naka-line up para sa mga kababaihan, lalong-lalo na sa mga buntis. Yung mga doktor na OB-GYN, nagbibigay ng free check-up, ultrasound at iba pa para sa ating mga buntis sa panahon ng Marso. At napaka-importante nito kasi nagkakaproblema tayo sa 2 bagay. Una, teenage pregnancy at ikalawa, yung child stunting. Ang sama-sama ng statistika ng Pilipinas parang Africa. Nakakahiya. Kaya't yun nga, dapat tutukan yan dahil sinabi na nga ng World Bank na hindi lang siya problema ng kababaihan, kundi economic development issue na. Dahil masyadong malawakan. At dahil dito, tinututukan natin yung mga buntis kasi nagmumula ang malnutrition sa tiyan pa ng nanay. Dagdag pa ng senadora, kahit tapos na ang selebrasyon ng Women's Month, patuloy na sisikapin nito ang pagpapatuloy ng mga programang nakalaan sa mga kababaihan. Ganoon rin ang mga programa para sa mga magsasaka. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ,
828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel na RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac, at magandang araw mga kapantas, gayon din sa ating mga magulang na nakikinig at nanonood. Mula po rito sa Kalingkuan, lungsod ng Tarlac, sa pamamagitan ng live remote broadcast, ito ang Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na napapanood ng live sa Facebook page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Narito ang inyong kapantas, Binibining Janine E. Salas, ang inyong teacher broadcaster. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtatalakay sa asignaturang Filipino, Ikawalong Baita. Kumusta? Naway nasa maayos at mabuting kalagayan ang lahat. Binabati kita dahil sa mga oras na ito ay panibagong aralin na naman ang iyong matututunan. Handa na ba? Halina't matuto! Ihanda ang ating mga kwaderno, panulat, at ang ating mga learning activity sheet. Kung mangyaring may mga katanungan, ay mag-iwan lamang ng mensahe sa aking Facebook account o kaya naman ay mag-iwan ng mensahe sa aking numero na 0968-4651-704 at ito ay aking sisikaping sagutin pagkatapos ng ating talakayan. Kung sakaling hindi masagot ay sasagutin ko na lamang ito offline. Bago tayo mag-umpisa ay siguraduhin nasa komportabling lugar at maayos na naririnig ang ating broadcast upang lahat ay magkaunawaan. Para naman sa mga nakikinig sa radyo sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac, ilagay lamang sa tamang volume o lakas ang ating mga radyo upang maliwanag na marinig ang ating broadcast. Bago tayo dumako sa ating aralin sa araw na ito, ay balikan muna natin ang ating natalakay. Maaaring sumagot sa ating chat box, mag-iwan ng komento sa ating Facebook live stream. Ano nga ba ang ating natalakay? Mula sa ating Facebook live stream, mula kay Kian Steven Kalilong ng Concepcion, ang kanyang kasagutan ay pagsusuri ng pelikula. Mahusay, sapagkat ang pagre-review o pagsusuri ng pelikula ay isang paraan ng pagpapahalaga sa sining ng pelikula kung saan ang manunuri ay maingat na nagtitimbang at nagpapasya sa katangian nito. Upang lubos na alamin kung naunawaan ang ating talakayan ay kaugnay ng ating pagsusuri ay magkakaroon tayo ng gawain na kung tawagin natin ay fact or bluff. Tukuyin ang mga pahayag, fact kung ang pahayag ay nagsasaad ng tama at bluff naman kung ito'y nagsasaad ng mali. Muli ay maaaring sumagot sa ating chat box o kaya naman ay mag-iwan ng komento sa ating Facebook live stream. Para sa unang bilang, ang kwento ay binubuo ng storya o mga pangyayari kung saan umiikot ang isang pelikula. Ulitin ko, ang kwento ay tumutukoy sa istorya o mga pangyayari kung saan umiikot ang isang pelikula. Komento mula kay Nami
Isidro ng San Rafael Tarlac. Ang kanyang kasagutan ay fact. Mahusay sapagkat tama ang iyong kasagutan. Para naman sa ikalawang bilang, ang banghay ay tumutukoy sa paksa ng pelikula. Ito ang diwa, kaisipan, pinakapuso ng isang pelikula. Inuulit ko, ang banghay ay tumutukoy sa paksa ng pelikula. Ito ang diwa, kaisipan, at pinakapuso ng isang pelikula. Komento mula kay Sari Tabamo ng San Rafael. Ang kanyang kasagutan ay bluff. Mahusay sapagkat ang tamang kasagutan ay tema. Sapagkat ang tema ay tumutukoy sa paksa ng pelikula. Ito ang diwa, kaisipan, pinakapuso ng isang pelikula. Para naman sa ikatlong bilang, ang tauhan ay tumutukoy sa mga karakter na gumaganap at nagbibigay buhay sa isang kwento sa isang pelikula. Inuulit ko, ang tauhan ay tumutukoy sa mga karakter na gumaganap at nagbibigay buhay sa kwento sa isang pelikula. Komento mula kay Jane Kibalyo ng Kalingkuan. Ang kanyang kasagutan ay fact. Mahusay sapagkat tama ang iyong kasagutan. Para sa ikaapat na bilang, ang dialogo ay tumutukoy sa matapat na paglalarawan sa buhay ng isang pelikula. Inuulit ko, ang dialogo ay tumutukoy sa matapat na paglalarawan sa buhay ng isang pelikula. Komento mula kay Rain Romero. Ang kanyang kasagutan ay bluff. Mahusay sapagkat ang tamang kasagutan ay cinematography na tumutukoy sa matapat na paglalarawan sa buhay ng isang pelikula. Ikalimang bilang, ang pamagat ay paghahatid ng pinakamensahe ng pelikula. Nagsisilbi rin itong panghatak sa pelikula. Inuulit ko, ang pamagat ay naghahatid ng pinakamensahe ng pelikula. Nagsisilbi rin itong panghatak sa pelikula. Komento mula kay Lizelle Rosales. Ang kanyang kasagutan ay fact. Mahusay sapagkat tama ang iyong kasagutan. Labis ang aking galak sapagkat sa mga oras na ito ay napagtagumpayan mo ang ating paunang gawain at naiintindihan mo na ang ating natalakay kung kaya naman ngayong hapon ang ating paksang tatalakayin ay nagmula sa Most Essential Learning Competency na nakasusulat ng isang malinaw na social awareness tungkol sa isang paksa na maisasagawa sa tulong ng multimedia. Inuulit ko, nakasusulat ng isang malinaw na social awareness tungkol sa isang paksa na naisagawa o maisasagawa sa tulong ng multimedia. Batay sa mga larawan na nasa ating mga screen, anong salita ang mabubuo? Kung ang iyong kasagutan ay hakbang sa pagsulat, mahusay sapagkat tama ang iyong kasagutan. Sapagkat sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga hakbang sa pagsulat ng social awareness campaign. Napakahalaga ng ginagampan ng papel ng mass media sa buhay ng tao. Ang iba't ibang medium tulad ng broadcast media na binubuo ng radyo at telebisyon, print media tulad ng babasahin tulad ng mga pahayagan, magazine, comics, kontemporaryong dagli, mga popular na panitikan tulad ng patalastas, awit, rap, slogan, gayon din ang mga pelikula at maging ang mga video technology ay nagsisilbing mabisang mekanismo sa pagbabago ng kulturang Pilipino.
sapagkat may kakayahang itong impluwensyahan ang mga paniniwala, pag-iisip at pagpapahalaga ng mga tao sa mabilis na paraan. Kaya naman, sa kasalukuyang panahon, lahat ng tao ito ang instrumento sa kampanya tungo sa kamalayang panlipunan o social awareness campaign. Ang kampanyang ito ay nakatutulong upang mabigyang kabatiran ang mga tao tungkol sa isang tiyak na isyong nangyayari sa ating lipunan. Nagagamit din ito upang hamukin ang mga mamamayang suportahan ang isang proyektong makatutulong sa paglikha o pagsisimula ng isang pagbabago. Sa pagbuo ng isang social awareness campaign, mahalagang isaalang-alang ang mga sumusunod na hakbang. Anong salita ang inilalarawan? Kung ang iyong kasagutan ay pagpili o pagpapasya, mahusay sapagkat tama ang iyong kasagutan, sapagkat unang hakbang ay pumili ng isang napapanahong issue na nais mong gawan ng isang social awareness campaign. Ano ang salitang inilalarawan? Kung ang iyong kasagutan ay pagtukoy, mahusay sapagkat ikalawang hakbang ay tukuyin kung sino ang grupo o pangkat ng mga taong nais mong makabasa, makarinig o makapanood ng kampanyang inyong gagawin. Anong salita ang inilalarawan? Kung ang iyong kasagutan ay pananaliksik, mahusay sapagkat ikatlong hakbang ng pananaliksik ay ang mahalagang magsaliksik ng mga datos o impormasyon hinggil sa issue o paksang iyong nais bigyang pansin upang magkaroon ng sapat na malawak na kaalaman hinggil dito. Anong salita ang inilalarawan? Kung ang iyong kasagutan ay pamamaraan, mahusay sapagkat ika-4 na hakbang ay alamin kung ano ang pamamaraan ng iyong gagamitin, lalong-lalo na sa pagsasagawa sa iyong kampanya. Maaaring gumamit ng broadcast media, print media, video, technology at iba pa. Sa kasalukuyang panahon, tiyak na napapatok lalo na sa mga kabataan kung gagamit ng mga social network media tulad ng Facebook, Twitter, at YouTube. Anong salita ang inilalarawan? Kung ang iyong kasagutan ay plano o pagpaplano, mahusay sapagkat ikalimang hakbang ay magsagawa ng mahusay na pagpaplano kung paano isasakatuparan ang pagbuo ng kampanya. Malaking bahagi ng pagsasagawa nito ang pagbuo ng balangkas ng isasagawang campaign material. Sa bahaging ito, mahalagang makalika ng sequence at dialogue script na magiging batayan sa pangkalahatang proyekto. Narito ang ilang mahalagang paalala at hakbang sa pagbuo nito. Una, tandaan ang iyong bubuing script ay kailangang maging makatotohanan upang higit na maging kapani-paniwala. Ikalawa, magbigay ng mga konkreto o tiyak na halimbawa para higit itong makahimok ng interes ng mga tao na makakakita, makababasa at makaririnig nito. Ikatlo, maging malikhain sa pagbuo nito. Ika-4, maging tiyak sa puntong nais bigyang diin sa isasagawang mga dialogo. Iwasan ang maging maligoy sa pananalita. Ika-5, maging tiyak kung sino ang partikular na tao o grupo ng taong iyong
iyong pinatutungkulan sa pagsulat ng dialogo. Ika-6, gawing magkakaugnay ang bawat dialogo o eksena upang higit na maging mabisa ang script. Maliwanag ba ang ating mga hakbang na natalakay? Muli, maaaring mag-iwan ng komento sa ating Facebook live stream. Komento mula kay Joanne Ramos ng Kamiling Tarlac sa ating Facebook live stream. Opo, ito ay may malaking tulong sa pagbuo ng isang awareness campaign. Mahusay! Kung gayon ay tukuyin ang ipinapahayag ng bawat larawan batay sa mga hakbang na inilahad. Ano ang ipinahayag ng larawan? Kung ang iyong kasagutan ay pagpapasya, mahusay sapagkat tama ang iyong kasagutan dahil ito ang unang hakbang na dapat isaalang-alang sa pagsulat ng social awareness campaign. Ano ang ipinahayag ng larawan? Kung ang iyong kasagutan ay pagtukoy, mahusay sapagkat tama ang iyong kasagutan dahil ito ang ikalawang hakbang na dapat isaalang-alang sa pagsulat ng isang social awareness campaign. Para sa ikatlong larawan, ano ang ipinahayag ng larawan? Kung ang iyong kasagutan ay pananaliksik, mahusay sapagkat tama ang iyong kasagutan dahil ito ang ikatlong hakbang na dapat isaalang-alang sa pagsulat ng isang social awareness campaign. Ika-4 na larawan, ano ang ipinahayag ng larawan? Kung ang iyong kasagutan ay pamamaraan, mahusay, sapagkat tama ang iyong kasagutan dahil ito ang ika-4 na hakbang na dapat isaalang-alang sa pagsulat ng isang social awareness campaign. Ika-5 larawan, ano ang ipinahayag ng larawan? Kung ang iyong kasagutan ay pagpaplano, mahusay sapagkat tama ang iyong kasagutan dahil ito ang ikalimang hakbang na dapat isaalang-alang sa pagsulat ng isang social awareness campaign. Binabati kita sapagkat sa mga oras na ito ay batid kong nauunawaan mo na ang ating tinalakay. Ngayon naman ay dumako naman tayo sa ating pagsusulit. Maaaring mag-iwan ng komento sa ating Facebook live stream o kaya naman ay sumagot sa ating mga kwaderno. Ulitin ko, maaaring mag-iwan ng komento sa ating Facebook live stream o kaya naman ay sumagot sa ating mga kwaderno. Panuto, suriin ang mga sumusunod na hakbang sa pagbuo ng isang social awareness campaign upang matukoy ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga ito. Gumamit ng titik A at titik E, isulat sapat lang ang bawat hakbang. Para sa unang bilang, tukuyin ang uri ng pamamaraang gagamitin sa isasagawang kampanya. Inuulit ko, para sa unang bilang, tukuyin ang uri ng pamamaraang gagamitin sa isasagawang kampanya. Para sa ikalawang bilang, magsagawa ng pananaliksik ng mga impormasyong kakailanganin sa pagbuo ng social awareness campaign upang magkaroon ng malawak na kaalaman hinggil sa paksang napili. Inuulit ko, magsagawa ng pananaliksik
ng mga impormasyong kakailanganin sa pagbuo ng social awareness campaign upang magkaroon ng malawak na kaalaman hinggil sa paksang napili. Para sa ikatlong bilang, tukuyin kung sino ang grupo o pangkat ng mga taong nais mong makabasa, makarinig, makakita o makapanood ng kampanyang iyong gagawin. Inuulit ko, tukuyin kung sino ang grupo o pangkat ng mga taong nais mong makabasa, makarinig, makakita o makapanood ng kampanyang iyong gagawin. Para sa ika-4 na bilang, pumili ng isang napapanahong isyung nais mong gawan ng isang social awareness campaign. Inuulit ko, para sa ika-4 na bilang, pumili ng isang napapanahong isyung nais mong gawan ng isang social awareness campaign. Para naman sa pinakahuli, ang ika-5 bilang, magsagawa ng mahusay na pagpaplano kung paano isasakatuparan ang pagbuo ng kampanya. Inuulit ko, para sa ika-5 bilang, magsagawa ng mahusay na pagpaplano kung paano isasakatuparan ang pagbuo ng kampanya. Batid kong napagtagumpayan mo nang sagutin ang mga katanungan at ngayon naman ay aalamin natin ang mga wastong kasagutan. Para sa unang bilang, ang kasagutan ay letrang D. Para naman sa ikalawang bilang, ang kasagutan ay letrang C. Para naman sa ikatlong bilang, ang kasagutan ay letrang B. Para sa ika-4 na kasagutan, ang letrang A. Para naman sa ika-5 bilang, ang kasagutan ay letrang E. Binabati kita dahil sa mga oras na ito ay napagtagumpayan mo ang ating pagsusulit. Para sa ating takdang aralin, bumuo ng isang social awareness campaign tungkol sa wastong pangangalaga sa kalikasan at isagawa ito sa tulong ng multimedia at ito ay ipapasa sa ating mga guro sa asignaturang Filipino. Inuulit ko, para sa ating takdang aralin, bumuo ng isang social awareness campaign tungkol sa wastong pangangalaga sa kalikasan at isagawa ito sa tulong ng multimedia at ito ay ipapasa sa ating mga guro sa asignaturang Filipino. Naway lubos na naunawaan ng ating aralin ngayong araw at siguraduhin laging nakatutok sa ating paaralang panghimpapawid. Laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, ako si Binibining Jenin Isalas, ang inyong kapantas sa asignaturang Filipino ika-8 baitang para sa ika-3 markahan. Paalam! Travel to Herona and see how big North Shine has grown.
bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Channel 26 at BCTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Ginoong Jobet P. Ordonez, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakagagawa ng chart ng pagsunod sa hakbang upang matupad ang itinakdang gawain ng may kasipagan at pagpupunyagi. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating natalakay sa mga nakaraang aralin ang kahalagahan ng kasipagan at pagpupunyagi tungo sa ikauunlad ng isang tao. Ang kasipagan at pagpupunyagi ay mga katangiang kailangang isangkap lalo na ninyong mga mag-aaral upang kayo ay magtagumpay sa inyong mga pinapangarap sa buhay at malampasan ang mga pagsubok na inyong pagdaraanan sa pagkamit nito. Ang paksang ating pag-aaralan sa araw na ito ay may kinalaman sa mga hakbang na kailangan ninyong maisakatuparan upang makamit ang inyong minimithi na may kasipagan at pagpupunyagi. Bago natin simulan ang ating talakayan, nais ko lang ipaalam sa inyo na ang mga konseptong ating pag-aaralan sa araw na ito ay inyong mababasa sa inyong Self-Learning Module 4 ng ESP9 para sa ikatlong markahan. Kung kayo naman ay gumagamit ng Learning Activity Sheet na ginawa ng SDO Tarlac Province, maaari ninyong gawing referensya ang ikapitong linggo ng Learning Activity Sheet para sa ikatlong markahan. At kung may learning material o libro kayo ng ESP9, ay maaari ninyo itong buksan sa pahina 170 hanggang 176 upang mas masundan at maintindihan ninyo ang ating gagawing talakayan. Ngayon ay atin nang simulan ang ating aralin. Bilang mag-aaral,
paulit-ulit na itinatatak sa inyong isipan ang kahalagahan ng kasipagan sa pag-aaral. Ang inyong mga magulang, guro, mga kamag-anak, at malalapit sa inyo ay siguro narinig nyo nang sinabihan kayo na mag-aral ka ng mabuti o magsipag ka. Ang inyong mga magulang marahil ay narinig nyo na nagsabi sa inyo na, anak, magsipag ka sa pag-aaral. Iyan lang ang maipapamana namin sa inyo. Hindi ba't itong mga pahayag na ito ang mas nagbibigay motibasyon sa iyo na sipagan at magpunyagi sa iyong pag-aaral? Subalit ang paksa na ating pinag-aaralan tungkol sa kasipagan at pagpupunyagi ay hindi nyo lamang magagamit sa inyong pag-aaral. Sa katunayan, sa lahat ng ating mga paggawa sa araw-araw, ito ay nangangailangan ng kasipagan at pagpupunyagi. Sa mga nakaraan nating talakayan, binigyang kahulugan ang kasipagan bilang pagsisikap na tapusin ang isang gawain na may kalidad. Sa kabilang banda, ang pagpupunyagi naman ay tinukoy bilang pagtitiyaga na makamit ang minimiting layunin sa kabila ng mga nararanasang hirap at pagsubok sa buhay. Kaya mahalaga na ating isakatuparan ang kasipagan at pagpupunyagi sa lahat ng ating ginagawa. Maging ito man ay sa mga gawaing pampaaralan, sa inyong tahanan, mga minimithi o pinapangarap sa buhay, at mga gawain na ating pinagkakaabalahan o mga libangan. Basta ito ay hindi nakakasama sa atin at sa mga taong nakapaligid sa atin. Kapag sasagawa ng isang gawain na may kasipagan at pagpupunyagi, may mga kinakailangang tandaan upang ito ay magtagumpay. Kailangan mong isaisip na upang matagumpay mong matapos ang isang gawain ay may timeline na dapat sundin. Ang timeline na ito ang siyang magiging batayan kung natapos mo ng may kasipagan at pagpupunyagi ang isang bagay o hindi. Hindi ba't kapag may ipinapagawang proyekto, ang inyong guro ay nagbibigay siya ng deadline o itinakdang araw at oras kung kailan ito ipapasa? Ang deadline na iyon ang nagtutulak sa inyo na magsipag na tapusin ang inyong proyekto na nagsisilbing inyong pinakalayunin o mithiin sa pagkakataong iyon. Mahalagang matandaan mo bilang isang mag-aaral at isang kabataan ang halaga ng oras sa iyong buhay. Hindi habang panahon ikaw ay bata. Hindi habang panahon ikaw ay umaasa sa iyong mga magulang. Kaya ngayon pa lang, kailangang sanayin mo na ang iyong sarili na gawin ang mga bagay na iyong minimithi na ikaw ay nagtatakda ng oras
para ito ay matapos. Sa gayon, kapag ito ay nakasanayan mo na, walang gawain na hindi mo mapagtatagumpayan dahil taglay mo ang kasipagan, pagpupunyagi, at pagpapahalaga sa oras na nagsisilbing puwersa na nag-uudyok sa iyo na iyon ay matapos. Ang pagkakaroon o pagbibigay ng itinakdang oras para sa isang partikular na gawain ay isang mahalagang katangian na kailangan mong matutuhan. Sa araw-araw, iba't ibang mga bagay ang ating pinagkakaabalahan. May oras ng pagpapahinga, paggawa ng mga gawaing bahay, pagkain, paglilinis, pag-aaral, at paglilibang. Bilang isang kabataang mag-aaral, dapat alam mong balansehin ang iyong oras sa mga bagay na ginagawa mo. Ito ay makatutulong upang matapos mo nang may kasipagan ang lahat ng kailangan mong gawin nang walang nakakaligtaan. Sa ngayon na ikaw ay nag-aaral, malaking oras ang nagugugol mo sa mga gawaing pampaaralan. Dapat ay alam mo ang schedule mo ng pag-aaral, lalo na at ang paraan ng pag-aaral natin ngayon ay modular distance learning at online learning. Kailangan alamin mo kung paano balansehin ang oras sa bawat asignatura na iyong pinag-aaralan. Kasama na rito ang pagbasa at pag-unawa sa mga aralin at paggawa ng mga itinakdang gawain o proyekto sa bawat asignatura. Kung magagawa mo ito ng may kasipagan at pagpupunyagi, matatapos mo ang iyong mga aralin at magtatagumpay ka sa iyong minimithi sa pag-aaral. Ang pagkakaroon ng schedule at pagbabudget ng oras sa mga gawain ay isang hakbang upang matupad ang minimithing layunin sa buhay. Sa tulong ng kasipagan at pagpupunyagi, magagawa mo na maisakatuparan ang iyong minimithi at maaari mong itakda ang ikapagtatagumpay nito. Bilang paglalahad sa ating napag-aralan sa araw na ito, narito ang mahahalagang punto na kailangan ninyong matandaan. Una, mahalaga ang pagkakaroon ng mga hakbang upang makamit ang ating mga minimithi. Pangalawa, ang pagtatakda ng timeline sa ating mga gawain at ang pagkakaroon ng schedule at pagbabudget ng ating oras ay ilan sa mga hakbang upang makamit ang minimithi. At pangatlo, ang pagpapahalaga sa oras ay may kaugnayan sa ating kasipagan at pagpupunyagi, sapagkat ito ang nagiging gabay at puwersang tumutulak sa atin upang tapusin o marating ang ating mga minimithi at layunin. Uulitin ko ang mga mahalagang punto na kailangang matandaan ninyo sa ating naging aralin sa hapong ito.
Una, mahalaga ang pagkakaroon ng mga hakbang upang makamit ang ating mga minimithi. Pangalawa, ang pagtatakda ng timeline sa ating mga gawain at ang pagkakaroon ng schedule at pagbabudget ng ating oras ay ilan sa mga hakbang upang makamit ang minimithi. At pangatlo, ang pagpapahalaga sa oras ay may kaugnayan sa ating kasipagan at pagpupunyagi sapagkat ito ang nagiging gabay at puwersang tumutulak sa atin upang tapusin o marating ang ating mga minimithi at layunin. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, sapagkat ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin. Sa pamamagitan ito ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 sitwasyon at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan kanina. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Unang pahayag. Upang hindi mahirapan si Alvin sa mga proyekto sa paaralan, inililista niya ang mga gawain sa paaralan na kailangan niyang matapos sa linggong iyon. Ito ay nagpapakita ng pagtatakda ng schedule upang matagumpay na matapos ang isang gawain. Upang hindi mahirapan si Alvin sa mga proyekto sa paaralan, inililista niya ang mga gawain sa paaralan na kailangan niyang matapos sa linggong iyon. Ito ay nagpapakita ng pagtatakda ng schedule upang matagumpay na matapos ang isang gawain. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Ikalawang pahayag. Abala si Carlo sa paglalaro ng mobile games kahit na may mga gawain pa siya sa pag-aaral na kailangang tapusin. Ayon sa kanya, matatapos niya iyon sa oras kahit hindi niya ito bigyan ng sapat na panahon para gawin. Ang katwirang ito ni Carlo ay naaayon sa konsepto ng kasipagan at pagpupursigi tungo sa ikapagtatamo ng isang hangarin. Abala si Carlo sa paglalaro ng mobile games kahit na may mga gawain pa siya sa pag-aaral na kailangang tapusin. Ayon sa kanya, matatapos niya iyon sa oras kahit hindi niya ito bigyan ng sapat na panahon para gawin. Ang katwirang ito ni Carlo ay naaayon sa konsepto ng kasipagan at pagpupursigi tungo sa ikapagtatamo ng isang hangarin. Ang sagot ay mali, sapagkat mahalagang magkaroon ng pagbabudget ng oras sa lahat ng ating ginagawa upang ito ay matapos.
Ikatlong pahayag. Matapos maglinis at gawin ni Jessa ang mga gawaing bahay, nagpahinga muna siya ng ilang oras bago gawin ang mga gawaing pampaaralan dahil mas mabilis niyang matatapos ang isang gawain kung siya ay may lakas upang gawin ito. Ang gawing ito ni Jessa ay naaayon sa konsepto ng kasipagan. Matapos maglinis at gawin ni Jessa ang mga gawaing bahay, nagpahinga muna siya ng ilang oras bago gawin ang mga gawaing pampaaralan dahil mas mabilis niyang matatapos ang isang gawain kung siya ay may lakas upang gawin ito. Ang gawing ito ni Jessa ay naaayon sa konsepto ng kasipagan. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. Ika-4 na pahayag. Upang makamit ang pangarap sa buhay, gumawa si Brian ng timeline kung saan nakalagay ang mga kailangan niyang marating o matapos sa isang takdang panahon. Ito ay nagpapakita ng kaugnayan ng pagpapahalaga sa oras sa ikapagtatamo ng tagumpay sa buhay. Upang makamit ang pangarap sa buhay, gumawa si Brian ng timeline kung saan nakalagay ang mga kailangan niyang marating o matapos sa isang takdang panahon. Ito ay nagpapakita ng kaugnayan ng pagpapahalaga sa oras sa ikapagtatamo ng tagumpay sa buhay. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay magaling. At ika-5 pahayag, kahit maraming mga gawain si JR na kailangang tapusin, hindi niya ito ginagawa dahil ang paniniwala niya ay matatapos din ang mga gawaing ito kahit hindi mo gawin at kahit hindi ka magtakda ng oras sa paggawa nito. May katwiran ang isipang ito ni JR. Kahit maraming mga gawain si JR na kailangang tapusin, hindi niya ito ginagawa dahil ang paniniwala niya ay matatapos din ang mga gawaing ito kahit hindi mo gawin at kahit hindi ka magtakda ng oras sa paggawa nito. May katwiran ang isipang ito ni JR. Ang sagot ay mali sapagkat hindi matatapos ang isang gawain kung hindi mo ito gagawin at hindi ka maglalaan ng oras para gawin ito. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginoong Jobet P. Ordonez, sumasahim papawid mula sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na, piliin maging mabuting tao sa lahat ng panahon at
pagkakataon. Hanggang sa muli at maraming salamat sa pagsubaybay. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, science scholars.
Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 AM Radio Filipino Tarlac. And live via Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. I am Patricia Sofia C. Dizon, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Broadcasting live here at La Paz, Tarlac. Giving you a moment in science where learning is fun and science is everything under the sun. If you have questions or clarifications about our topic for today, feel free to send me a message at 0909-523-4464. Again, it's 0909-523-4464. And I will answer all your questions right after this session. It's a wonderful day in the world of science. Come and join me as we discover the world of science. But before we start, I want you to do the following tasks. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Second, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear the discussions clearly. And third, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and your pen. Are you excited to learn and explore the world of science? Then let's begin. Before we start our lesson, let us have first a short review about the previous topic discussed by Sir Ruel Dulay. All you have to do is identify whether the following statements are true or false. Share your answers in the comment section. Are you ready? Then let's begin. For number 1, star is a huge ball of gas held together by gravity. Is the statement true or false? Let me repeat. For number 1, star is a huge ball of gas held together by gravity. Is the statement true or false? Share your answer in our comment section. You have 5 seconds. I can see some learners who answered true in our comment section. The correct answer is true. Good job to those who got it correct. Let's proceed to the next item. For number 2, the size of the star and its surface temperature determines its luminosity. Is the statement true or false? Again, for number 2, the size of the star and its surface temperature determine its luminosity. Is the statement true or false? Share your answer in our comment section, dear grade 9. You have 5 seconds. If your answer is true, then you got it right. Good job, grade 9. Let's proceed to the next item. For number 3, cooler stars tend to be redder in color, while hotter stars have bluer appearance. Is the statement true or false? I'll repeat. For number 3, cooler stars tend to be redder in color, while hotter stars have a bluer appearance. Is the statement true or false? Let me see your answer in our comment section. You have 5 seconds. The correct answer is true. Those who got it correct, you did great. Let's proceed to the next item. For number 4, some of a star's energy is released as a visible light, which makes the star glow. Is the statement true or false? Let me repeat. For number 4, some of a star's energy is released as a visible light, which makes the star glow. Is the statement true or false? Share your answer in our comment section, dear grade 9. You have 5 seconds. The correct answer is true. I can see some learners who answered true in our comment section. Excellent job!
And lastly, for number 5, constellations are composed of group of planets. Is the statement true or false? I'll repeat. For number 5, our last question, constellations are composed of group of planets. Is this statement true or false? Let me see your answer in our comment section. You have 5 seconds. The correct answer is false. Very good for those who got it right. Did you get all the correct answers? Very good, my dear grade 9 learners. It seems that you really understand the lesson on stars and introduction to constellations. At this point, make sure you are in your comfortable place and grab your science learning module as we discuss our new lesson for today. At the end of the lesson, you are expected to show which constellations may be observed at different times of the year using models. To be able to achieve this, we will have to perform the following objectives. First, explain why some constellations are not seen at certain months. Second, identify constellations that may be observed at different times of the year. And third, discuss whether or not popular beliefs and practice with regard to constellations and astrology have scientific basis. To begin, I have some questions for you. Have you seen the night sky lately? If you have, you must have seen patterns in the sky that look like an object or an animal. Have you wondered what they are? You're right! Those special group of stars are known as constellations. Constellation is a recognized pattern of stars in the night sky. The word constellation comes from the Latin word constellatio, meaning a set of stars. Each constellation is a collection of stars that are distributed in space in 3 dimensions. The stars are in all different distances from Earth. When we look at the night sky, we see thousands of stars. In reality, did you know that there are approximately 400 billion of stars in our galaxy and there are about 170 billion galaxies? Yes, you heard it right. But a person can only see about 3,000 stars on the average. In our solar system, the nearest star is the Sun, which also happens to be our main source of energy here on Earth. By observing the Sun's movement and position in the sky, we can tell what time of the day it is. When it seems to rise in the east, it is morning. When it is above us, it is noon. When it seems to move towards the west, it is afternoon. Historically, stars have been important to civilizations throughout the world. They have been part of religious practices, used for celestial navigation and orientation, to mark the passage of seasons, and to define calendars. This was very important so that people know when to plant and harvest crops. Another important use of constellations was for navigation. By finding Ursa Minor, it is fairly easy to spot the North Star or Polaris. Using the height of the North Star in the sky, navigators could figure out their latitude, helping ships to travel across the oceans. Polaris, commonly known as the North Star, is the brightest star in the constellation Ursa Minor or Little Dipper. It is very close to the North Celestial Pole, making it the current northern pole star, because it lies nearly in the direct line with the axis of the Earth's rotation above the North Pole. Polaris stands almost motionless in the sky, and all the stars of the northern sky appear to rotate around it. The International Astronomical Union, or IAU, divides the sky into 88 official constellations with exact boundaries,
so that every place in the sky belongs within a constellation. Most of the constellations in the northern hemisphere are based on the constellations invented by the ancient Greeks, while most in the southern hemisphere are based on names given to them by 17th century European explorers. Any circle drawn around the Earth divides it into two equal halves called hemisphere. The equator, or line of 0 degrees latitude, divides the Earth into the northern and southern hemispheres. The northern hemisphere contains North America, the northern part of South America, Europe, the northern two-thirds of Africa, and most of Asia. The southern hemisphere contains most of South America, one-third of Africa, Australia, Antarctica, and some Asian islands. Earth has two motions, rotation and revolution. When Earth rotates, it means that it spins on its axis to complete a 24-hour period, which translates to 1 day. On the other hand, revolution pertains to the movement of Earth on its orbit, an imaginary path that goes around the Sun. Earth's rotation is responsible for the cycle of night and day on Earth, while Earth's tilt and revolution is responsible for the changing seasons in certain places on Earth. While rotation of the Earth on its axis causes the apparent nightly movement of the stars across the sky, revolution is responsible for the fact that we can see different parts of the sky at different parts of the year. An observer from Earth will be able to see stars that are on the night side. The stars on the same side as the Sun cannot be seen because sunlight overpowers all the light coming from other stars. Some of the constellations can be seen only during certain seasons. The Earth revolves around its orbit. The stars that were concealed by the bright light of the Sun in the previous months will appear in the night sky. The Philippines experiences only wet and dry seasons, unlike the other countries with 4 seasons. However, knowing when each season starts and ends can help you figure out which constellation to look for and observe during the night. The following are the constellations observed during winter, spring, summer, and autumn. Winter constellations. Winter constellations are the constellations that are best observed in the evening night sky from late December to late March in the northern hemisphere and from late June to late September in the southern hemisphere. The most prominent northern winter constellations are Auriga, Canis Major, Canis Minor, Carina, Eridanus, Monoceros, Orion, and Taurus. Southern winter constellations are the same as northern summer constellations. Next is the spring constellations. Spring constellations are the constellations that are best seen in the evening night sky from late March to late June in the northern hemisphere and from late September to late December in the southern hemisphere. The most prominent northern spring constellations are Ursa Major, Bootes, Leo, Cancer, Virgo, and Hydra. For northern observers who can see these constellations, spring is the best time of the year to observe them. Next is the summer constellations. Summer constellations are the constellations that are best seen in the evening night sky from late June to late September in the northern hemisphere and from late December to late March in the southern hemisphere. For northern observers, these are the 3 constellations. We have Sagittarius, Scorpius, and the large constellations Hercules in the northern and Ophiuchus in the southern part of the sky.
And next is the autumn constellations. Autumn constellations are best observed in the night sky from late September to late December in the northern hemisphere and from late March to late June in the southern hemisphere. Autumn is a good time to see a number of notable constellations, including the zodiac constellations of Aquarius, Aries, Gemini, and Pisces, and the constellations in the Perseus family. Alright, at this point, let's check if you really understand our lesson for today. Get your pen and paper and try to answer the following questions. All you have to do is to identify the letter of the correct answer. And for our live viewers, kindly share the letter of your answer in the comment section. Are you ready? Then let's begin. For number 1, the International Astronomical Union or IAU divides the sky into how many official constellations? Letter A, 78, letter B, 88, C, 98, or letter D, 108. Let me repeat. For number 1, the International Astronomical Union or IAU divides the sky into how many official constellations? Letter A, 78, B, 88, C, 98, or letter D, 108. Share your answers in our comment section, grade 9. The correct answer is letter B, 88. Good job to those who got it right. Let's proceed to the next one. For number 2, which is responsible for the fact that we can see different parts of the sky at different parts of the year? Here are your choices. A, rotation of the Earth on its orbit. B, rotation of the Earth on its axis. Letter C, tilting of Earth on its axis. Or letter D, revolution of the Earth on its orbit. Again, for number 2, which is responsible for the fact that we can see different parts of the sky at different parts of the year. Letter A, rotation of the Earth on its orbit. B, rotation of the Earth on its axis. C, tilting of Earth on its axis. Or letter D, revolution of the Earth on its orbit. Share your answer in our comment section, grade 9. You have 5 seconds. The correct answer is letter D, revolution of the Earth on its orbit. Did you get the correct answer? I can see some learners who answered letter D. Excellent. Next question. For number 3, which constellation is prominently seen in the sky during summer? A, Hercules, B, Orion, C, Pegasus, or letter D, Virgo? I'll repeat. For number 3, which constellation is prominently seen in the sky during summer? Letter A, Hercules, B, Orion, C, Pegasus, or letter D, Virgo? Let me see your answer in our comment section, grade 9. You have 5 seconds. I can see some learners who answered letter A, Hercules, and the correct answer is letter A, Hercules. Very good to those who got it right. Let's proceed to the next item. For number 4, why do stars appear to move in the night sky? Here are your choices. Letter A, new galaxies are formed. Letter B, the night sky is rotating. Letter C, the universe is expanding. Or letter D,
the Earth is rotating on its axis. Again, for number 4, why do stars appear to move in the sky? A. New galaxies are formed. B. The night sky is rotating. C. The universe is expanding. Or letter D. The Earth is rotating on its axis. Share your answer in our comment section, dear grade 9. You have 5 seconds. The correct answer is letter D. The Earth is rotating on its axis. Did you get it correct? Good job! Let's proceed to the final question. For number 5, which constellation is prominently seen in the sky during autumn? A. Leo, B. Aries, C. Taurus, or letter D. Ophiuchus. Let me repeat for number 5, our last question. Which constellation is prominently seen in the sky during autumn? Here are your choices. Letter A. Leo, B. Aries, C. Taurus, or letter D. Ophiuchus. Share your answer in our comment section. You have 5 seconds. The correct answer is letter B. Aries. Did you get the correct answer? Those who got it right, you did great. Were you able to get all the correct answers? Wow! Very good! You see, it really helps if you will focus and listen attentively. So at this point, let me congratulate all of you. Now, let's wrap up our today's lesson. Constellation is a recognized pattern of stars in the night sky. The word is from the Latin constellatio, meaning a set of stars. Patterns in the night sky appear to move in the night because of Earth's rotation. Different star patterns are seen at different times of the year because of the Earth's movement around the Sun, also known as revolution. During winter season, the most prominent northern winter constellations are Auriga, Canis Major, Canis Minor, Carina, Eridanus, Monoceros, Orion, and Taurus. During summer season, Sagittarius, Scorpius, and the large constellations Hercules in the northern and Ophiuchus in the southern parts of the sky. During spring season, the most prominent northern spring constellations are Ursa Major, Bootes, Leo, Cancer, Virgo, and Hydra. And finally, during autumn season, the most prominent constellations are the zodiac constellations of Aquarius, Aries, Gemini, and Pisces, and the constellations in the Perseus family. Again, for our today's lesson, let's wrap up. Constellation is a recognized pattern of stars in the night sky. The word is from the Latin constellatio, meaning a set of stars. Patterns in the night sky appear to move in the night because of Earth's rotation. Different star patterns are seen at different times of the year because of the Earth's rotation or movement around the Sun, also known as revolution. Before we end our today's lesson, kindly write your assignment. In your module, you will have to answer Activity 4 entitled Stars for All Season. All you have to do is identify whether the following constellations are seen during winter, spring, summer, or autumn. Write your answers on your activity notebook or on a separate sheet of paper. Number 1, Andromeda. 2, Aquila. 3, Bootes. 4, Cancer. 5, Canis Major. 6, Capricorn. 7, Cetus. 8, Eridanus. 9, Gemini. 10, Hercules. At this point, let me remind you to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DZTC
8 to 8 a.m. Radio Filipino Tarlac. To our live viewers, don't forget to please like, follow and share our official Facebook page of RTV Tarlac, Channel 26. Also, to our live viewers and listeners, please make sure to tune in on Wednesday at 3:30 to 3:55 in the afternoon for another fun and learning experience in Science 9. I hope you learned a lot today. Continue to shine brightly like a star, my dear grade 9. Again, I am Patricia Sofia C. Dizon, your teacher broadcaster for Science Grade 9, quoting, the sky is not the limit if you're reaching for the stars. May God continue to bless us all. See you again on Wednesday. Goodbye! Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radio Pilipino. 1 FM. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun!
afternoon, Math Amazing Grade 9 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Ma'am Dolores P. Sumawang, your anchor teacher today for Grade 9 Mathematics, broadcasting live here from Herona, Tarlac. How are you today? I hope you are doing fine and in good health while learning with us. Join me as we explore another exciting and amazing learning experience in the world of mathematics. Be ready to listen, and as usual, try your best to participate in our discussion today. Go to your most comfortable place where you can focus and bring with you your papers or notebooks and pen or pencil. Are you ready? Let's begin. For today, you will be applying what you have learned about triangle similarity from our previous teacher broadcasters. I will ask questions now and then, and I expect you to answer them by writing your answers in the comments section. Those viewing on Facebook Live, watching on TV, and listening on the radio may write their answers on their paper or notebook. After the discussion made by our teacher broadcasters in the previous lessons, it is right time to apply those concepts and skills in solving real-life problems which involves triangle similarity. Let us be guided by the following objectives. First, recall the concepts of similar triangles. Second, solve problems involving triangle similarity. And lastly, show appreciation on the application of the concepts of triangle similarity. Before we proceed to the topic, let us have a review of some related topics that we need for today's discussion through this activity entitled Time to React. You need to read and analyze the following questions carefully. Choose the correct emoji that corresponds to your answer. You are only given 10 seconds to answer. Let's begin with question number 1. Using the fundamental principle of proportion, find the value of x in the proportion 6 over x equals 3 over 4. I will repeat. Using the fundamental principle of proportion, find the value of x in the proportion 6 over x equals 3 over 4. Choose like if x is 8, choose love if x is 7, or choose care if x is 6. Timer starts now. Time is up. If you answered 8, you are correct. Good job! Let's move on to question number 2. Which of the following triangles are always similar? Again, which of the following triangles are always similar? Choose like for isosceles triangle, or choose love for right triangle, or choose care for equilateral triangle. Your 10 seconds starts now. Time is up. If you answered equilateral triangle, then you are correct. Excellent! Now, for question number 3, refer to the figure. We have triangles JOY and PAM that are similar. What similarity theorem is shown in this figure?
I will repeat. We have triangles JOY and BAM that are similar. What similarity theorem is shown in this figure? Choose like for AA similarity theorem. Choose love for SSS similarity theorem. Or choose care for SAS similarity theorem. Your 10 seconds starts now. Time is up. The correct answer is SSS similarity theorem. That's great. Question number 4. Refer to the given figure. We have two overlapping triangles, ABC and DBE. Sides AC and DE are parallel, and the ratio of side AB and DB is equal to the ratio of side CB and EB. What triangle proportionality theorem can we use to prove that triangles ABC and DBE is similar? I will repeat. We have two overlapping triangles, ABC and DBE. Sides AC and DE are parallel, and the ratio of side AB and DB is equal to the ratio of side CB and EB. What triangle proportionality theorem can we use to prove that triangles ABC and DBE similar? Hit like for AA similarity theorem. Hit love for SSS similarity theorem. And hit care for SAS similarity theorem. Your 10 seconds starts now. Time is up. Very good. The correct answer is SAS similarity theorem. Moving on to question number 5. What additional information is needed to show that the two triangles FAC and SEC with angle A congruent to angle E are similar by AA similarity theorem? Again, what additional information is needed to show that the two triangles FAC and SEC with angle A congruent to angle E are similar by AA similarity theorem? Choose like for angle FCA congruent to angle SCE. Choose love for side FA congruent to SE. Choose care for angle F congruent to angle S. Your 10 seconds starts now. Time is up. If you hit like, then you are correct. Angle FCA is congruent to angle SCE since they are vertical angles. Remember, vertical angles are congruent. Now, that triangle FAC is similar to triangle SEC by AA similarity theorem. What is the value of y when side FC is 6, side AC is 9, and side EC is 27? Again, now that triangle FAC is similar to triangle SEC by AA similarity theorem, what is the value of y when side FC is 6, side AC is 9, and side EC is 27? Choose like if y is 6. Choose love if y is 9. Or choose care if y is 18.
Your 10 seconds starts now. Time is up. The correct answer is 18. Did you get all the correct answers? Wow! Math Amazing Grade 9 learners! That was fun! At this point, we will use those skills and ideas as we solve real-life problems involving similar triangles. In solving any word problems, let's consider the WISE method. W stands for write the given information and illustrate the problem. I stands for identify the theorem and the formula to be used. And S stands for solve for the unknown. And finally, E stands for express your answer in a complete sentence. How is the topic possible to apply in our daily lives? Let's consider the following situation. Did you know that face-to-face classes are being implemented in some schools? On February 2, 2022, given the President's approval of the recommendation for the progressive expansion of face-to-face classes, Education Secretary Leonor Magtoles-Briones has authorized all regional directors to commence the progressive expansion phase of face-to-face classes for both public and private schools. Problem number 1 is related to this. Refer to the figure. Angel is a grade 9 student who will be attending her first day of school. She walks 6 meters away from their house, which is perpendicular to the road, and takes a turn at point B. She walks 9 meters parallel to the roadside, takes a little rest at point O, and continues to walk another 3 meters. She is now standing at point C, perpendicular to point D, where her school is located. How far does she need to walk to reach the school? From the given illustration, let's figure out similar triangles. Write the given information in the problem. We have AB is equal to 6 meters, BO is equal to 9 meters, and OC is equal to 3 meters. Angles B and C are both right angles, and therefore, angle B is congruent to angle A. Also, angles AOB and DOC are congruent since these are vertical angles. What theorem proves that triangle AOB is similar to triangle DOC? That's right! Triangle AOB is similar to triangle DOC by AA similarity theorem. In AA similarity theorem, the corresponding sides of a triangle are proportional, so the ratio of AB and CD is equal to the ratio of BO and OC. Using the equation, let us solve for CD. Substitute the given in the equation or formula. That is, 6 meters over CD is equal to 9 meters over 3 meters. By cancellation method, cancel out the unit meters, then reduce 9 over 3 in lowest term. That is 3 over 1. Applying the fundamental principle of proportion, cross multiply. 3 times CD is equal to 6 times 1 yields 3CD equals 6. Then, divide both sides of the equation by 3. So we will obtain
CD is equal to 2 meters. Lastly, express your answer in a complete sentence. Hence, Angel needs to walk another 2 meters to reach the school. Always remember to indicate the unit in the final answer. Inside the school, Angel is wondering how tall the flagpole is. Let's have problem number 2. Angel is 156 centimeters tall and casts a shadow of 92 centimeters. At the same time, a flagpole's shadow is 276 centimeters. How tall is the flagpole? Again, using the WISE method, write the given information and illustrate the problem. Angel is 156 centimeters tall and casts a shadow of 92 centimeters. We have here a flagpole with a shadow of 276 centimeters. From the illustration that we made, observe that the sun rays are parallel. Considering the parallel lines and the ground as the transversal, as shown in the figure, we can form congruent angle pairs known as corresponding angles. As stated in the postulate, if two parallel lines are cut by a transversal, then the corresponding angles are congruent. Hence, we already have a pair of congruent angles. Also, the vertical distance or the height of the flagpole and the height of Angel form right angles with the ground, thus forming the second pair of congruent angles. Now that the two triangles are similar, can you say that they are similar by what similarity theorem? You are right. By AAA similarity theorem. That's correct. Now that the two triangles are similar, we can make a proportion out of the corresponding sides. But let us first represent the height of the flagpole as x. So, the proportion is the height of the flagpole, which is x, over the height of Angel, is equal to the shadow of the flagpole over the shadow of Angel. Substituting the values of the proportion that we formulated, we have the ratios of x over 156 centimeters is equal to 276 centimeters over 92 centimeters. By cancellation method, we can cancel out the unit centimeter. And reducing the fraction 276 over 92 to lowest term equals 3 over 1. Using the fundamental theorem of proportion, x times 1 is equal to x, and 156 times 3 is equal to 468 centimeters. Now, express the final answer in a complete sentence. And that is, the height of the flagpole is 468 centimeters high. I hope that you enjoyed our discussion for today. Our 25 minutes is about to end. Now, let me check if you understand our discussion. We can use the WISE method to answer the next problem. If you are watching live, please type your answer. Are you ready? Good job! So refer to the figure. Upon going home, Angel noticed
that the sun casts a shadow that extends 24 feet from the side of a house that is 16 feet tall. Nearby is a 4-foot tall fence, which also has a shadow. If the sun's rays hit the house and the fence at the same time, find the length of the shadow cast by the fence. Answer the questions that follow. You are given 10 seconds to answer. Based on the illustration, what similarity theorem proves that there are two similar triangles? Your 10 seconds starts now. Time is up. If you answered yes, you are right. It is AA similarity theorem. Based on the theorem, what proportionality statement can we use to solve the problem? Your timer starts now. Time is up. That's right. The length of the house's shadow over the length of the fence's shadow equals the house's height over the fence's height. In symbol, 24 feet over S, which is shadow of the fence, is equal to 16 feet over 4 feet. From the proportion that we formulated, what is the length of the shadow cast by the fence? Your 10 seconds starts now. Time is up. If you answered 6 feet, then you are right. That is 24 feet over S is equal to 16 feet over 4 feet. Cancel out the unit feet and reducing 16 over 4, we will obtain 4 over 1. And by applying the fundamental principle of proportion, 4 times x is equal to 24 times 1. Dividing both sides of the equation by 4, we will obtain 6. Hence, the shadow cast by the fence is 6 feet. You did a great job. What a day! We encountered problems that we are not aware of, and were able to solve using mathematics, particularly in the area of triangle similarity. I hope you will remember all the things that you have learned today. Let us sum up today's discussion. In solving problems involving triangle similarity, remember to use the WISE method. First, W stands for write the given information and illustrate the problem. I stands for identify the theorem and the formula to be used. S stands for solve for the unknown. And E stands for express your answer in a complete sentence. For additional activity, answer this learning activity sheet. Please take a screenshot of it. You may pass your answers to your math teacher. Before we go, I would like to share with you a quotation from Paulo Coelho, which says, "The simple things are also the most extraordinary things, and only the wise can see them." This quotation serves as a wonderful reminder to appreciate all of the simple and beautiful things that life brings. Be patient because the finest moment is always God's perfect timing.
Well, that is for now. I hope you learned a lot from our activities today. Again, I am Dolores P. Sumawang, your mathematics anchor teacher, broadcasting live from Corazon C. Aquino High School, Herona, Tarlac. Till next time, keep safe and God bless everyone. Tuberculosis. Gaano katagal ang gamutan ng TB? Ang tuberculosis treatment ay umaabot ng 6 hanggang 8 buwan na pag-inom ng gamot. Kapag naman ito ay naantala, maaaring umabot ng 2 taon ang gamutan. Tandaan, ang TB ay hindi namamana, hindi nakukuha sa pagpapagod, pagpupuyat o pagkatuyo ng pawis sa likod. Hindi na ipapasa sa paghawak ng gamit ng taong may TB. Hindi nakukuha sa kagat ng lamok. Kaya kung may suspetsa, agad kumonsulta. Libre ito. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsultayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw Tarlac, magandang araw mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac.
at napapanood sa Converge Channel 100. Ako si Ma'am Kate, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa HENYO na Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kumusta? Sa panibagong araw na ito, tandaan ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit sulit naman ang inyong matututuhan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Kaya naman, pwesto na sa pinakakomportableng upuan. Hawak ang inyong self-learning activity sheets. Siya nga pala, Namaste! Dadako na tayo sa huling bansang Asyano sa ating mga talakayan, ang India. Ang salitang Namaste na nabanggit ko kanina ay isang pagbati mula sa mga kapatid nating Indiano, partikular na ang mga Hindu. Ito'y katulad din ng pagyuko ng mga Hapones at pagmamano nating mga Pilipino. Karagdagan pa, bukod sa hindi lamang ito isang malugod na pagbati at pagpapakumbaba, isa rin itong bahagi ng espiritual na pamumuhay ng mga Indianong Hindu. Gayon din, ang ating tatalakay ngayon ay napakahalaga sa kultura at espiritualidad ng mga kapatid nating Indiano, ang Epikong Ramayana. Ano nga ba ang epiko? Kapantas, nakapagbasa ka na ba ng tula? Ng nobela? Alam mo ba na ang mga epiko ay mga tulang ubod ng haba? Kung tutuusin, baka dumaig pa ito sa haba ng mga nabasa mong nobela. Dahil ang isang makasaysayang epiko ay sobrang haba. Ang isang epiko ay sinaunang anyo ng tulang pasalaysay na naglalarawan sa kadakilaan at pakikipagsapalaran ng mga bayani. Uulitin ko na ang epiko ay sinaunang anyo ng tulang pasalaysay na naglalarawan sa kadakilaan at pakikipagsapalaran ng mga bayani. Ang pinakamahabang epiko sa buong mundo at kasaysayan ay ang May ideya ka ba, kapantas? Ibahagi mo nga iyan sa ating comment section. Kung ang sagot mo ay Mahabharata, tama ka! Dahil ang Mahabharata ay ang pinakamahabang epiko sa buong mundo at kasaysayan. Ito ay binubuo ng humigit kumulang 200,000 na tuludtod o linya at mayroong higit na 1.8 milyong salita. Ganyan kahaba ang epikong Mahabharata. Ang isa pa sa pangunahing epiko ng India ay ang Ramayana. Ito naman ay umiikot sa buhay at pakikipagsapalaran ng bayaning prinsipeng si Rama. Huwag kayong mag-alala mga kapantas. Ang tatalakayin lang naman natin ngayon ay buod ng isang bahagi ng Ramayana na partikular na nakatuon kina Rama at Sita. Hindi natin babasahin ang buong Ramayana dahil baka hindi natin matapos ngayong araw. Kaya naman, magpo-focus lang tayo sa kwento ni Rama at Sita. Ngayon ay babasahin na natin ang bahagi ng Ramayana na Rama at Sita na isinali ng premiadong manunulat ng teatro at pambatang panitikan na si Rene O. Villanueva. Paalala, sa pagitan ng ilang mga talata, sasamahan ninyo akong hulaan ang susunod na mangyayari. Ibahagi nyo ito sa pamamagitan ng pag-comment ng titik ng tamang sagot. Uulitin ko ang aking paalala. Sa pagitan ng ilang mga talata, sasamahan ninyo akong hulaan ang susunod na mangyayari.
Ibahagi ninyo ito sa pamamagitan ng pag-comment ng titik ng tamang sagot. Inaasahan ko ang inyong partisipasyon, mga kapantas. Nasasabik na ako. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Rama at Sita. Isang bahagi ng epikong Ramayana na isinalin ni Rene o Villanueva. Sa gubat, tumira sina Rama, asawa niyang si Sita at kapatid niyang si Lakshmanan. Nang ipatapon sila mula sa kaharian ng Ayodhya. Minsan, isang babae ang dumalaw sa kanila. Hindi nila alam, nagpapanggap lamang ang babae. Siya ay si Surpanaka, ang kapatid ni Ravana na hari ng mga higante at demonyo. Gusto kitang maging asawa, sabi nito kay Rama. Unang huhulaan natin, mga kapantas. Sa iyong palagay, ano kayang isasagot ni Rama sa alok ni Surpanaka? A. Oo, gusto kitang mapangasawa. O letrang B. Hindi, may asawa na ako. Muli, kapantas, ibahagi ang inyong kasagutan sa ating comment section. Titik lamang ang inyong i-comment. Tama kaya ang hula ninyo? Malalaman ninyo ang kasagutan sa pagpapatuloy natin ng kwento. Hindi maaari, sabi ni Rama. May asawa na ako. Narinig ni Sita ang dalawa, kaya lumabas siya. Niyakap ni Rama si Sita sa harap ni Surpanaka. Nagselos ng husto si Surpanaka. Sa galit, ay bigla siyang naging higante. Nilundag niya si Sita para patayin. Pero mabilis na nayakap ni Rama ang asawa at agad silang nakalayo kay Surpanaka. Sa dakong ito, papasok ang kapatid ni Rama na si Lakshmanan. Ikalawang katanungan. Sa pagpapalitan nyo bilang halimaw ni Surpanaka, ano kaya ang susunod na mangyayari sa ating mga bayani? Letrang A. Darating si Lakshmanan para saklolohan sina Rama at Sita? O letrang B. Matatakot silang tatlo at tatakbo na lamang ng tatakbo? Mamili na sa letrang A at B, mga kapantas, at ibahagi ito sa ating comment section. Ano kaya ang nangyari? Muli, nilundag ni Surpanaka si Sita para patayin. Siya ring pagdating ni Lakshmanan para saklolohan ang kapatid. Sige, patayin mo siya, sabi ni Rama. Binunot ni Lakshmanan ng kanyang espada at nahagip niya ang tenga at ilong ng higante. Tumalili si Surpanaka at bumalik sa hari ng mga higante na siyang kapatid nito. Ano kaya ang susunod na hakbang ng halimaw na si Surpanaka? Muli, mga kapantas, ang tanong ay, ano kaya ang susunod na hakbang ng halimaw na si Surpanaka? A. Iiyak kasama ang kuya niya. B. Magbabalak na gumanti kina Rama at Sita. Iiyak kaya o gaganti si Surpanaka? Atin nang pagpatuloy ang ating kwento. Sino ang may gawa nito? Sigaw ni Ravana nang makita ang ayos ng kapatid. Nagsinungaling si Surpanaka kay Ravana para makaganti kay Rama. Sinabi niyang nakakita siya ng pinakamagandang babae sa gubat at inalok niya itong maging asawa ni Ravana. Pero tumanggi ang babae. Nang pilitin daw niya, tinagpas ng isang prinsipe ang kanyang ilong at tenga.
Tulungan mo ako, Ravana, sabi pa nito. Bihagin mo si Sita para maging asawa mo. Naniwala naman si Ravana sa kwento ng kapatid. Pumayag siyang ipaghiganti ito. Ipinatawag ni Ravana si Maritza. May galing si Maritza na mabago ang sarili sa kahit anong anyo at hugis. Nang malaman ni Maritza na sina Rama at Lakshmanan ang makakalaban, tumanggi itong tumulong. Kakampi nila ang mga Diyos, sabi ni Maritza. Kailangan umisip tayo ng paraan kung paanong makukuha si Sita nang hindi masasaktan si Rama. Muli tayong manghula sa susunod na mangyayari, mga kapantas. Ika-4 na katanungan. Ano na lamang kaya ang magiging hakbang ni Ravana? A. Gagawa ng patibong upang maagaw si Sita? O B. Susuko na lamang dahil sa takot kay Rama? Ano kaya, mga kapantas? Ano kaya ang binabalak ni Surpanaka laban kina Rama, Sita, at Lakshmana? Ipagpatuloy natin ang kwento. Nakumbinsi naman si Ravana, kaya nag-isip sila ng patibong para maagaw nila si Sita. Isang umaga, habang namimitas ng bulaklak, nakakita si Sita ng isang gintong usa. Tinawag agad niya sina Rama at Lakshmanan para hulihin ang usa na puno ng mamahaling bato ang sungay. Baka higante rin iyan na nagpapalitan nyo, paalala ni Lakshmana at puso. Huwag mong iiwan si Sita kahit na ano ang mangyari. Bilin ni Rama sa kapatid. Parang narinig ng usa ang sinabi ni Rama. Agad itong tumakbo, kaya napasigaw si Sita. Bilis! Habulin mo ang gintong usa! Matagal na naghintay ang dalawa, pero hindi pa rin Hindi! Kailangan kitang bantayan, sabi ni Lakshmanan. Ano sa tingin ninyo, mga kapantas? Susundan kaya ni Lakshmanan ng kapatid para hulihin ang usa? Narito ang pagpipilian. A. Hindi. Babantayan pa rin niya si Sita. O letrang B. Mapipilitan siya dahil sa sinabi ni Sita. Sino kaya ang susundin ni Lakshmana? Si Rama o si Sita? Tignan natin, mga kapantas. Ilang oras pa silang naghintay nang bigla silang nakarinig ng isang malakas na sigaw. Napaiyak si Sita sa takot. Pero ayaw pa rin umalis si Lakshmanan kaya naggalit si Sita. Nasaktan si Lakshmanan sa bintang ni Sita. Para patunayang mahal niya ang kapatid, agad siyang sumunod sa gubat. Wala silang kamalay-malay na sa labas ay naghihintay si Ravana. Sa gubat, napatay ni Rama ang usa at bigla itong naging si Maritza. Nagpanggap naman si Ravana na isang matandang pari. Nagsuot ng kulay kahel na roba at humingi siya ng tubig kay Sita at inalok naman siya nito. Hindi nakapagpigil si Ravana nang masilayan ang ganda ni Sita. Bibigyan kita ng 5,000 alipin at gagawin kitang reyna ng Lanka, sabi ni Ravana. Natakot si Sita at nabitawan ang hawak na banga. Itinulak ni Sita si Ravana. Bumalik sa anyong higante si Ravana. Hinablot ni Ravana ang mahabang buhok ni Sita
at isinakay sa karuwaheng hila ng mga kabayong may malalapad na pakpak. Nagsisisigaw at nanlaban si Sita, pero wala siyang magawa. Lihim na nagsisi si Sita sa ginawa niya kina Rama at Lakshmanan. Itinapon niya ang mga bulaklak sa kanyang buhok. Nagdasal siya na sana ay makita iyon ni Rama para masundan siya at mailigtas. Mula sa isang mataas na bundok, narinig ng isang agila ang sigaw ni Sita. Hinabol ng ibon ang karwahe ni Ravana. Kaawa-awang Sita, matutulungan kaya sila ng agila? Sa tingin niyo mga kapantas, matutulungan kaya siya ng agila? Ang ating katanungan ay, mapipigilan kaya ng agila si Ravana? Narito ang pagpipilian. A. Oo, kaya nitong lumaban higit pa kay Rama. O letrang B. Hindi. Subalit, ang agila ang dahilan kaya malalaman ni Rama kung saan dinala si Sita. Kapanapanabi mga kapantas, tama kaya ang hula ninyo? Ipagpatuloy natin ang pagbabasa. Pinagtataga ni Ravana ang agila at duguan itong bumagsak sa lupa. Pabalik na sina Rama at Lakshmanan nang makita nila ang naghihingalong agila. Dinala ni Ravana ang asawa mo sa Lanka. Sabi nito bago mamatay. Sinunog ng magkapatid ang bangkay ng agila. Pagkatapos ay naghanda sila upang sundan ang hari ng mga higante sa Lanka. Dinala ni Ravana si Sita sa Lanka, ang kaharian ng mga higante at halimaw. Mahalin mo lang ako ay ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kayamanan. Sabi ni Ravana kay Sita. Naku mga kapantas! Ano kaya ang sagot ni Sita? Mapapasuko kaya ni Ravana si Sita upang pakasalan siya nito? A. Hindi. Tapat siya sa kanyang asawa. O letrang B. Oo, papayag itong maging reyna ng Lanka. Sa tingin ninyo mga kapantas, ano kaya ang sagot ni Sita kay Ravana? Nasa huling bahagi na tayo ng Rama at Sita. Saan kaya ito hahantong? Nananabik na ako mga kapantas. Halina, alamin natin ang katuloy ng kwento. Mahalin mo lang ako ay ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kayamanan. Sabi ni Ravana. Pero hindi niya napasuko si Sita. Hiningi ni Rama ang tulong ng hari ng mga unggoy para salakayin ang Lanka. Nagtulong-tulong sina Rama, Lakshmanan at mga unggoy laban sa mga higante. Sa labanang naganap, maraming kawal na unggoy ang napatay. Pero mas maraming higante ang bumagsak na pugot ang ulo. Hinanap ni Rama si Ravana at silang dalawa ang naglaban. Mahiwaga ang palaso ni Rama at hindi ito nagmimintis. Matagal na naglaban sina Rama at Ravana hanggang sa mapatay ni Rama ang hari ng mga higante. Tumakas ang iba pang mga higante nang makita nilang patay ang kanilang pinuno. Umiiyak na tumakbo si Sita sa asawa. Nagyakap sila ng mahigpit at muling nagsama ng maligaya sa kanilang pagbabalik sa Ayodhya na pamumunuan ni Rama. Mahusay ka, kapantas, kung nahinuha mo lahat ng mangyayari. Palakpakan ninyo ang inyong sarili. Mga kapantas,
aral ang napulot ninyo sa epikong Rama at Sita? Maaari ninyong ibahagi ang inyong napulot na aral sa ating comment section. Magbabahagi ako ng aral na napulot ko. Ang aral na napulot ko sa kwentong ito ay huwag basta-basta magtitiwala kung kanino. Hindi natin alam kung totoo ba sila o nagpapanggap lamang upang tayo ay linlangin. Natutuhan ko rin na walang makapaghihiwalay sa taong nagmamahalan. Sa relasyong mag-asawa man ito o pamilya. Dahil kung ikaw ay nagmamahal, gagawin mo ang lahat para sa taong mahal mo. Kahit humantong ito sa kapahamakan. Muli kapantas, maaari kang magbahagi ng aral na napulot mo sa epikong Rama at Sita sa ating comment section. O kaya naman ay isulat ito sa isang malinis na papel at ipasa ito sa inyong guro sa Filipino. Muli mga kapantas, ating balikan ang kahulugan ng epiko. Siguro na may natatandaan nyo pa ang kahulugan ng epiko na sinabi ko kanina. Tandaan ninyo mga kapantas na ang epiko ay sinaunang anyo ng tulang pasalaysay na naglalarawan sa kadakilaan at pakikipagsapalaran ng mga bayani. At ang pinakamahabang epiko sa buong mundo at kasaysayan ay ang Mahabharata. Ito ay galing rin sa India. At ang Mahabharata ay binubuo ng humigit kumulang 200,000 na tuludtod o linya at mayroong higit na 1.8 milyong salita. Muli mga kapantas, ganyan kahaba ang epikong Mahabharata. At meron pang isa, ang pangunahing epiko ng India. Muli mga kapantas, ano na ulit iyon? Nasabi ko yun kanina. Tama ka kung ang sagot mo ay Ramayana. Ang Ramayana ay isang epiko na umiikot sa buhay at pakikipagsapalaran ng bayaning si Prinsipe Rama. Mga kapantas, tandaan ninyo ang kahulugan ng epiko, kung ano ang pinakamahabang epiko sa buong mundo at kasaysayan, at ang pangunahing epiko na Ramayana. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Lalo na ang aral na napulot ninyo sa epikong Rama at Sita. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako si Ma'am Kate, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. At ang sumulat ng script na ito ay si Ginoong Joseph Argel G. Galan. At ipinagtibay ni Dr. Roland D. Galamay, dalubguro ng Corazon si Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadyoPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino.
Formal nang binuksan sa publiko ang Nayon sa Diwa Cultural Exhibit kamakailan sa ginanap na ribbon cutting nito sa Diwa ng Tarlac sa pangunguna ni Tarlac Province Governor Susan A. Yap, Vice Governor Attorney Carlito Casada David at ang Nayong Filipino Foundation Executive Director na si Jerty Duran Batocabe. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, ipinaliwanag nito ang kahalagahan ng cultural exhibit. Bringing cultural communities closer to the heart is a topic that is very important to me. So today, I would love to discuss it with you. The province of Tarlac's dynamic and thriving culture is what makes our community's foundation stronger. As we are all aware, our society is getting more and more diverse. While this diversity can be a source of optimism, it can also cause conflicts. Building connections between various cultures and communities is one way we could overcome these obstacles. Everyone needs to feel appreciated, valued, and included in our big community. As we move forward in honor of the province's vibrant 150 years, we want to highlight how our culture shapes who we are. Dagdag pa nito, malaki ang ginagampanang papel ng isang cultural exhibit. I believe that the opening of our collaborative exhibition with the Nayong Filipino Foundation, ang Nayon sa Diwa, bringing cultural communities closer to the heart, would strengthen and unite our cultural communities. All of these are done with the intention of conserving and enhancing the culture that binds our communities together. Ipinahayag naman ni Nayong Filipino Foundation Executive Director ang kanyang pasasalamat. Ganoon din ang halaga ng mga ganitong aktibidad. To Governor Susan Yap, you made this happen. The Lady of the Hour, thank you so much. The people of Tarlac are indeed very lucky to have a tireless governor who embodies the strength and wisdom of a good leader and the gentleness and refinements of a good mother. We at NPF are so appreciative of the support and very excited about this collaboration with the provincial government of Tarlac. We believe that this partnership in bringing this collection closer to the people and showcasing our unique material culture will help create a deeper understanding of our identity as Filipinos and provide opportunities for our people and even tourists to engage in meaningful ways. Isa sa mga cultural items na nakadisplay sa exhibit ang mga gamit ng Abileng tribe dito sa probinsya ng Tarlac. Ipinaabot naman ni Chieftain Rudy de la Cruz ng Abileng tribe ang kanyang pasasalamat para sa ang Nayon sa Diwa. Maraming salamat po kay Governor Yap para po sa Nayon Pilipino. Para mabigyan kami ng ganyan na kagamitan, panggawa po. Ito po nila sinasabi ko po para kay Governor Susan Yap para matulungan po ang katutubong Abileng. So maraming salamat po, ma'am. Ayon naman kay Mr. Victor Estrella, curator ng Nayong Filipino Foundation, ginawa talagang sentro ng exhibit ang Abileng tribe. Ginawa talaga naming focus ng atensyon ng exhibit na ito ang Abileng or Abiling kasi ito yung isa sa dalawa o ilan pang natatanging indigenous cultural communities dito sa Tarlac. Ipinahayag naman ng Tarlac Provincial Tourism Office sa pangunguna ni Mr. Arsenio Baby Lugay na bilang kanlungan ng lahi. Ang probinsya ng Tarlac ay nakasentro sa mga pagpapayabong ng mga kultura. Ipinahayag din nito kung bakit mahalaga ang ganitong mga aktibidad, lalo na sa mga kabataan. Itong mga exhibit nito, parang binabalik mo sa kanila na kasi modern times na tayo ngayon kung saan nakakalimutan natin kultura at natin, no? So this is one way of bringing back to them. Or parang yung pinapaalala natin sa mga kabataan na may magaganda tayong mga kultura, sining na in a way sa mga exhibit na to is a vehicle for them to realize na ang ganda pala ng kultura natin, ang ganda ng lugar natin, ang ganda ng mga characteristics ng Filipino.
So, yun ang trust namin ngayon ng province of Tarlac, headed by Governor Susan Yap, is bringing back and giving back to our youth the value of our heritage and culture. Ang nayon sa diwa Bringing Cultural Communities Closer to the Heart ay ipinakita ang iba't ibang cultural items mula sa Kalinga, Tiboli, Ifugao at iba pa. Ang isinagawang cultural exhibit ay dinaluhan ng mga mayors mula sa iba't ibang bahay ng probinsya ng Tarlac, mga sangguniang panlalawigan members at iba pang mga respetadong individual na nagtipon-tipon upang saksihan ang mga gamit ng iba't ibang tribo na sumasalamin sa mayamang kultura ng Pilipinas. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng taga-subaybay ng ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, dito sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 AM Radio, at napapanood via Converge TV, Channel 100, FB Live sa FB page ng RTV Tarlac, Channel 26, at sa FB page ng DEPED tayo, Tarlac Province. Ako po ang inyong segment host, Ginoong Harold G. Giam, ang AP Department Coordinator ng Mababanaba National High School, President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators, at isang kasalo enthusiast. Sa araw na ito, mapalad tayong makasama ang isang napakatalinong Master Teacher 1 ng Araling Panlipunan mula sa DAPDAP High School, isang kasalo teacher, isang kasalo enthusiast, Miss Jennifer S. Escoto. Makakasama rin natin ang nagbabalik, ang Vice President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators ng Cluster 4, ang AP leader ng Aranguren Integrated School, High School Department, at isa ring kasalo enthusiast, we have Mr. Kevin Chester M. Cura. Magandang hapon po, Ma'am Jen and Sir Chester. Welcome po sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo, sa Division Virtual Project Kasalo sa radyo. Bago tayo magsimula, bumati po muna tayo sa ating mga taga-subaybay at nakikinig at patuloy na nanonood sa atin. Ma'am Jen? Magandang hapon po. Okay, Sir Harold, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. At syempre, kinagagalak kong makasama po kayo sa hapong ito, Sir Harold and Sir Chester. Yes, Ma'am Jen, Sir Chester, bumati ka. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga tagapanood, lalong-lalo na sa mga nanonood sa aming paaralan ng Aranguren Integrated School, sa aming school head, si Ma'am Elma, at sa aking mga head teachers, si Ma'am Sheila Di Felipe at
si Ma'am April S. Pamintuan, lalong-lalo na yung aking mga co-teachers at mga estudyante na nanonood at nakikinig ngayon sa atin. Sir Harold? Okay, maraming salamat Ma'am Jen and Sir Kevin. Para sa araw na ito, tatalakayin at pag-uusapan natin ang unang gobernador politiko-militar, mga sumunod na bayang naitatag o naidagdag sa lalawigan, at ang panahon ng revolusyon ng Pilipino at Kastila. Ayan, dahil nabanggit ko nga na pag-uusapan natin ang unang gobernador politiko-militar ng Tarlac, sino siya at ating alamin para naman maging aware ang ating mga taga-subaybay at nakikinig sa ating Project Kasalo. Ma'am Jen? Yes po, ang unang naging gobernador politiko-militar ng lalawigan ng Tarlac ay si Don Julian Guillen na isang Kastila. Ang bagong tatag na lalawigan ay pinamunuan ni Don Julian Guillen bilang unang gobernador politiko-militar noong 1873 hanggang 1874, bago naging gobernador si Don Damasot Señedo noong 1874. Ayan, maraming salamat Ma'am Jen. Alam niyo ba, Ma'am Jen, matatandaan ko nung... Sir Harold? Okay, maraming salamat. Okay po. Gusto kong tanungin ang pagkakaiba naman ng isang gobernador politiko-militar at isa-isang gobernador. Sir Chester, ano bang pagkakaiba ng isang gobernador at gobernador politiko-militar? Alright, Sir Harold. Malaki ang pagkakaiba ng isang gobernador at gobernador politiko-militar. Okay, so dahil ang gobernador politiko-militar ay isang gobernador sa panahon ng Kastila kung saan isang militar na pamahalaan ng kanyang pinamumunuan, samantalang ang gobernador ay isang civil government naman ng kanyang pinamumunuan, Sir Harold. Ayan, sa ating mga nakikinig, alam natin at napakinggan natin ang pagkakaiba ng isang gobernador sa isang gobernador politiko-militar. Kung inyong matatandaan, ay napag-usapan natin sa mga nakaraang episode ang mga unang bayang na itatag sa ating lalawigan. Gusto kong malaman, kasama ng ating mga taga-subaybay, kung ano ang mga sumunod na bayang na itatag at naidagdag sa ating lalawigan. Ma'am Jen, Sir Chester. Unahin natin si Sir Chester. Alright, Sir Harold. Madaming mga bayan ang naidagdag sa lalawigan ng Tarlac. Sa katunayan, isa na nga dyan ay ang bayan ng Anao sa lalawigan ng Pangasinan na isinama sa ating lalawigan noong taong 1874. Kaya naman ngayon ay napapabilang na ang Anao sa mga bayan dito sa ating lalawigan. Sir Harold? Ayan, matanong ko Sir Chester, nakapunta ka na ba sa Anao? Oo, Sir Harold. Pero nadadaan-daanan ko lang siya. Hindi pa talaga ako nakapunta ng naglibot sa Anao. Okay. Tama ka no, sir. Ganon din yung aking experience no, sa pagpunta ng Anao. Nadadaanan ko lang din. Ngunit ang isang tumatak sa akin, no, habang dumadaan ako doon, ang bango ng municipality ng Anao dahil sikat sila sa ilang-ilang. Yes, Ma'am Jen, may nice ka bang idagdag sa nabanggit ni Sir Chester kanina? Mula sa mga bayang na itatag, na idagdag sa ating lalawigan. Alright, mukhang, ayan. Go, ma'am. Ayan. Yes, sir. Actually, dun sa yung aking principal ay taga doon, si Sir Ariel Sicaldo. Okay, so ang barangay sa bayan ng Panki ay bilang isang nagsasariling pueblo ng Moncada sa taong 1875 at ang Barrio de Villa ng bayan ng Gerona ay naitatag bilang nagsasariling pueblo ng Pura sa taong 1877 naman. So yan po yung mga ilan din sa nadagdag sa ating lalawigan. Ayan no, thank you Ma'am Jen. Yes, Sir Harold. Unti-unting nagiging malinaw sa atin kung anong mga bayan ang sumunod na naitatag bilang nagsasariling mga pueblo. May mga bayan din sa labas ng ating lalawigan ang naging bahagi na rin sa lalawigan ng Tarlac.
Bigyan mo nga ito ng paglilinaw, Yes Sir po. Chester. Yes, Sir Harold. Katulad nga ng iyong nabanggit, sa gitnang silang bahagi ng lalawigan ng Tarlac, so ang dating baryo ng Kawayan at Bayog sa bayan ng Arayat ay itinatag bilang pueblo at tinatawag ito sa pangalang La Paz Buenviaje noong 1832. Bukod doon, kilala rin ito sa tawag na Kamahuan at ito'y iniwan noong 1860 dahil sa isang di inaasahang malaking pagbaha, Sir Harold. Okay. Yes, sir. Mula sa nabanggit ni Sir Chester, nagkaroon po ba ng mga pagbabago sa pagkakatatag ng mga bayan? Dahil sabi nyo nga, may ilang mga bayan na tinatawag na nagsasariling mga pueblo. So, dagdagan mo ito, Ma'am Jen, sa mga nabanggit ni Sir Chester kanina na mga nagsasariling bayan, mga sityo, o mga baryo. Yes, sir. So, bilang pagpapatuloy sa liwanag ni Sir Chester, inilipat ito sa lugar na kung tawagin ay Matayum-tayum. Dito, naging baryo na lamang na sakop ng bayan ng Tarlac. Muli itong inilipat sa pinakagitnang bahagi ng bayan na kung tawagin ay San Roque, na muling itinatag naman bilang isang bayan noong 1892. Okay. Thank you, Ma'am Sir Jen. Harold? Yes. Kung kanina, sa gitnang silangan, bahagi ng lalawigan ng Tarlac, ang dating baryo Kawayan at Bayog sa bayan ng Arayat ay itinatag bilang pueblo na tinatawag sa pangalang La Paz Buenviaje. Anong mga lugar ang mga sumunod na naitatag sa ating lalawigan? Partikular naman sa Timog Kanlurang Asya. Uulitin ko, no? Kanina, Sir Chester, gitnang silangang bahagi. Ngayon naman, ano naman yung mga lugar mula sa Timog Kanlurang bahagi ng ating lalawigan? Alright, Sir Harold. So sa Timog Kanlurang bahagi naman ng ating lalawigan ay matatagpuan ang sikat na baryo ng Patling na pueblo ng Kapas at ito'y itinatag at naging nagsasariling pueblo ng Odonel noong 1857. At ang baryo bulso naman ng pueblo ng Odonel ay naitatag at naging nagsasariling pueblo naman ng Moriones noong 1876. At yan ang iba't ibang mga lugar sa Timog Kanlurang bahagi na naging bahagi na ng ating lalawigan. Sir Harold? Yes. Ang mga, no, tama si Sir Chester, no? Ang mga nagsasariling pueblo na ito ay talaga namang mayaman sa kasaysayan. Naku, marami tayong kilalang mga kaibigan dyan, Sir Chester, sa Odonel. Diba, Yes. Sir Chester? May mga friends Yes, sir. Sir Harold. Lalo na sa bayan ng Kapas dahil dyan ako nagtatrabaho. Yes, lalong-lalo na ikaw, sir. Diyan ka talaga nagsimula sa iyong trabaho. May nais ka bang idagdag, Ma'am Jen, sa mga nagsasarili mga pueblo at mga sitio baryo? Yes, Sir Harold. Sa timog silangang bahagi naman ng lalawigan ng Tarlac, nandyan ang Baryo Murcia ng pueblo ng Kapas ay naitatag na nagsasariling pueblo ng Murcia sa taong 1880. So, yung pong Murcia na nasa pueblo ng Kapas. Okay. Yes. Thank you, Ma'am Jen and Sir Chester. Yes, sir. Kasi ang Murcia ay ang dating pangalan ng aming baryong San Agustin. Yan. Kung nakalagay siya sa naka-open and close parenthesis siya sa lahat ng aming mga voters ID na ang pangalan ng aming baryo ay Murcia at San Agustin. Okay. Tapos po, kung hindi ako nagkakamali, correct me if I'm wrong, isa siyang katulad ng inyong nabanggit, nagsasariling pueblo, ngunit yung mga bahagi niya ay kinuha na ng bayan ng Kapas at bayan ng Tarlac at kaya naging barangay na lamang siya tinawag na San Agustin. Sa katunayan, meron kaming lumang simbahan dito at isang napakalumang sementeryo, yung Sementeryo Kimbao, na 1930s pa yata, kung hindi ako nagkakamali. Sir Harold? Okay, so ayan. Thank you, Sir Chester, Ma'am Jen, no? May mga nadagdag na kaalaman na naman tayo, lalo na sa binanggit ni Sir Chester regarding sa Murcia. Bago tayo dumako sa ating susunod na pag-uusapan, gusto ko muling banggitin ang mga bayan na naitatag at naidagdag sa ating lalawigan. So, ang bayan ng Anao, ng lalawigan ng Pangasinan ay isinama sa lalawigan ng Tarlac noong 1874. Ang barangay San Ramon ng bayan ng Paniki ay naitatag sa
bilang nagsasaling pueblo ng Moncada at ang Barrio de Villa sa bayan naman ng Herona bilang nagsasariling pueblo naman ng bayan ng Pura. Sa gitnang bahagi naman sa Tarlac ay meron tayong dating Baryo Kawayan at Bayog sa bayan ng Arayat na itinatag sa pueblo na tinatawag natin na ngayon na La Paz, Buen Viaje. Gayon din sa inilipat yung tinatawag natin na Matayum-Tayum. Sa timog na bahagi naman ng Tarlac ay yung sinabi ni Sir Chester kanina, ang patling ng pueblo ng Kapas na itatag sa nagsasariling pueblo ng O'Donnell. So, sa mga sumusubaybay sa ating kasalo sa radyo, naging malinaw kung paano naging mga nagsasariling pueblo ang mga bayan sa ating lalawigan. Naitanong nyo rin ba kung kumusta ang panahon ng revolusyon ng Pilipino at Kastila sa ating lalawigan? So dito, kwekwentuhan tayo ni Sir Chester dahil magaling siya dito sa revolusyon ng Kastila sa ating lalawigan. Go, Sir Chester. Alright, Sir Harold. So noong mga panahong yan, sa panahon ng Kastila, Sir Harold, ang mga sitio, maging baryo at bayan ay patuloy na umunlad. Okay? At naitatag sa buong lalawigan ng Tarlac. So dito nagsimula yung pagkakatatag ng iba't ibang sitio, baryo at bayan sa ating lalawigan. Ngunit sa kabila noon, sa patuloy na pag-unlad ng mga ito, ay patuloy pa rin ang mga matitinding sigalot sa pagitan ng mga Pilipino at Kastila dahil sa pakikipaglaban natin para sa ating kalayaan. Sir Harold? Okay, teka lang Sir Chester nabanggit mo kanina na matinding sigalot. Paano ito tinanggap ng mga Tarlakenyo o ng mga kababayan natin, Ma'am Jen? Oo nga, Sir Harold, dahil sa panahong yun talaga matindi ang sigalot, no? Kaya dahil sa pang-aabuso at pagmamalabis ng mga namumunong Kastila, ang mga Tarlakenyo sa kagustuhang maputol o matapos ito ay nagkaisa upang mag-aklas laban sa mga dayuhan sa pamamagitan ng pag-anib at pakikiisa sa samahang katipunan. Okay. Sir Harold? Yes, maraming salamat, Ma'am Jen. Sa mga sumusubaybay sa atin, no, gusto ko lamang din linawin, no, brownout kasi ngayon sa Tarelco 2, kina Ma'am Jen at Sir Chester. Kaya patawarin nyo kami sa konting mga glitches na nararanasan natin sa internet connection nila. Pero ipagpapatuloy pa rin natin yung ganitong talakayan. Yes, thank you Ma'am Jen. So dito na natin mapag-uusapan kung sino-sino ang mga lumaban at nagtanggol sa ating lalawigan. Hindi naman pwedeng tatanggapin na lamang natin ang mga sigalot, ang mga labanan na walang lumalaban sa ating bayan. Sino-sino ba ito, Sir Chester? Alright, Sir Harold. So maraming mga Pilipino ang lumaban para sa ating kalayaan, lalo-lalo na dito sa bayan ng Tarlac. Nakilala natin dahil familiar ang kanilang mga pangalan sa ating lalawigan. Isa na nga dyan ay si General Francisco Macabulos, ang unang Tarlakenyo na nakianib sa samahan at humikayat ng marami pang Tarlakenyong sumapi dito. Okay? Ang mga magigiting na namumuno sa lalawigan ng Tarlac ay sina General Macabulos ng La Paz at Victoria at nandyan din si General Serviliano Aquino ng Concepcion, Capas at Bamban. So yung mga pangalang yan ay tiyak akong kilalang-kilala ninyo dahil nakikita natin yan sa San Miguel, yung Camp Serviliano Aquino at maging ang isa sa puntahan ng mga 3M na Makabulo. So yun, sa kanila ipinangalan yung mga lugar na yan, Sir Harold. Yes, thank you Sir Chester. No? Alam mo Sir, nung elementary ako dahil nagkakasalo nga kami noon, siyempre hindi pa ako familiar noon sa lugar na Makabulos, yung pinupuntahan ngayon sa San Miguel na yung Camp Serviliano. Yes, Camp Serviliano Aquino. So ngayon, dahil nga napupuntahan na natin sa Tarlac City, napafamiliarize na talaga tayo, lalong-lalo na sa mga kababayan natin dito sa Tarlac. Sigurado ako na kilalang-kilala talaga ng mga Tarlakenyo si General Francisco Macabulos. Ma'am Jen, sino pa yung mga kilala mo na lumaban para sa mga Kastila? Yes, Sir Harold. So, nandyan din si Don Francisco Tañedo ng Tarlac. Siyempre, kilalang-kilala ang mga Tañedo. And then si Don Liberato Aveiro ng Kamiling, Santa Ignacia, Mayantok at San Clemente. Ganun din naman, nandyan din si Don Lazaro Tañedo ng Hero. Don Ponciano Niki, Don Tocopio Evangelista ng Anao, Don Silvio Lopez ng Montada,
at Don Gavino Calma at Alejandro Tolongan bilang komandante ng bayan ng Pura. So sila din po ang napabilang, no, sa mga leader na talagang nanguna sa pakikipaglaban. Yan. Sir Harold? Yes. Thank you, Ma'am Jen. Alam niyo, Ma'am Jen, habang nakikinig ako sa inyong mga binabanggit na mga pangalan, hindi man natin sila nakita, hindi man natin talaga sila kilala, ngunit sa pag-uusap natin dito sa ating kasalo, ay napapakita natin at napapatunayan natin na talagang mahal nila ang ating lalawigan para ipaglaban. Sir Chester, paano naganap ang pakikipaglaban ng mga Tarlakenyo laban sa mga Kastila? Since pinag-uusapan na natin ang mga lumaban sa mga Kastila. Alright, Sir Harold, since katulad ng iyong nabanggit ay pinag-uusapan na natin ang mga taong lumaban sa ating lalawigan laban sa mga Kastila. Ganito nagsimula ang kanilang pakikipaglaban. Okay? So sinimulan nila ang pakikipaglaban sa mga Kastila sa La Paz. So hanggang ito ay parang apoy na kumalat sa lahat ng bayan ng lalawigan ng Tarlac. Okay? So dahil doon, inilagay ni Gobernador General Ramon Blanco bilang isa sa mga lalawigan na nasa ilalim ng batas militar ang lalawigan ng Tarlac upang supili ng nasabing revolusyon. Okay? At dahil doon, Sir Harold, ay mas lalo pang umigting ang pagnanasa ng ating mga kababayan na mapalaya ang ating bansa. Kaya nagsimula yung mga revolusyon. Sir Harold? Yes, so dito sa nabanggit ni Sir Chester, kitang-kita talaga natin yung katapangan na ipinakita ng mga Tarlakenyo. Tama ba ako doon, Ma'am Jen? Tama ka dyan, Sir Harold. Ganon din naman, no? Katakot-takot talaga yung hirap at pasakit na kanilang dinanas, 10 ng kanilang mga mag-anak sa panahon ng revolusyon laban sa mga Kastila. Ngunit sila ay nagpatuloy hanggang sa magtagumpay at maibagsak ang pamahalang Kastila sa kabisera ng bayan ng Tarlac. At dahil dito, ang ating lalawigang Tarlac ay naging isa sa tinatawag na 8 sinag ng araw sa ating watawat. At kagaya nga sa wikang Espanyol, sila yung mga tinaguriang Tiranos de Guerra, no? Kasi nag-umpisa ang revolusyon sa Tarlac noong January 24, 1897. At ganun nga, dahil sa masigasig nilang pakikipaglaban ay napagtagumpayan nila ito. At tinawag nga itong cry of tagumpay. Di ba? Kung may cry of pugad lawin, meron din cry of tagumpay mga Tarlakenyo. Yes, Sir Harold. Thank you, Ma'am Jen. Talagang nabanggit mo yung talagang history dito sa labanan nila. Kahit na mahirap na maraming dinanas ang mga kababayan natin, ipinakita talaga nila ang katapangan at pagmamahal nila sa ating lalawigan. Sir Chester. Alright, Sir Harold, gusto ko lang ituloy ang kwento ng Jen, Sir Harold. So dahil dun sa kanilang pakikipaglaban at dahil na isali nga tayo sa 8 sinag ng ating watawat, so ang nangyari, nang maibagsak ng mga revolusyon Tarlakenyo sa pamumuno ni General Francisco Macabulos, ang pamahalaang Kastila, ang pamamahala sa ating lalawigan ay napasa kamay na ng mga Pilipino. At dahil sa pangyayaring yon, Sir Harold, hinirang ni Pangulong Emilio Aguinaldo si General Macabulos bilang unang Pilipinong gobernador ng lalawigan ng Tarlac. Alright? So ulitin ko lamang yun. Hinirang si General Macabulos bilang unang Pilipinong gobernador ng lalawigan ng Tarlac. Alright? So linawin natin. Pero ang unang gobernador ng lalawigan ng Tarlac ay si Julian. Pagkatapos ang unang Pilipino naman na gobernador ay si General Macabulos. Sir Harold. Okay, ayan. Sa mga sumusubaybay at nakikinig sa atin, no? May mga paglilinaw si Sir Chester sa inyo na binanggit niya ng mga unang mga naging leader sa ating lalawigan. At tandaan din natin, no? Kasama ang Tarlac sa 8 sinag ng araw sa ating watawat. Kasi maraming mga nagkakamali dito. Di ba, Ma'am Jen, Sir Chester, marami akong nakikita sa Facebook, sa social media, na naipopost na wala yung bayan o yung lalawigan ng Tarlac. Kaya marapat lamang na ma-correct natin iyon sa mga bata para maging knowledgeable sila sa kung ano yung naganap sa atin. Dahil lumaban ang mga Tarlakenyo tas hindi man lang ma-recognize yung kanilang mga ginawa. So, dito, yes, Ma'am Jen, may nice kang idagdag? Yes, sir. So,
dahil nga, di ba, palipat-lipat, sabi nga, kung nag-iba yung pamunuan, no? So, noong siya ay lumipat naman sa region ng Pangasinan upang palayain ito sa pamamahala ng mga Kastila, hinirang niya si Don Alfonso Ramos bilang gobernador. Ang pamamahala ng bayan ay napasa kamay ng mga Pilipino noong ng Hunyo 1878. So, ayan po, no? Kumbaga, kahit siya ay lumipat, meron rin siyang pinalaga para mamuno. Yes, Sir Harold? Okay. So yan, malinaw na sa atin, no, sa lahat ng mga taga-subaybay sa atin na nakikinig, nanonood, kailangan maunawaan natin, no, napakahalaga na malaman natin ang kasaysayang lokal natin. Kaya napakahalaga na tayo nakikinig, sumusubaybay dito para nagiging aware nagiging aware yung mga estudyante natin at lalo-lalo na ang mga Tarlakhenyo. So, nakakatuwang isipin at napakabungat nag-uumapaw na naman ang ating mga natutunan ngayon sa pag-usap natin tungkol sa unang gobernador politiko-militar ng ating lalawigan, ang mga sumunod na bayang na itatag o naidagdag sa ating lalawigan, at ang panahon ng revolusyon ng Pilipino at mga Kastila. So maraming salamat, Ma'am Jen, Sir Chester, no, kahit na brown out sa Tarelco 2, hindi nagpatinag, hindi nagpataig ang ating mga kasalo enthusiast. Pinatunayan nila na hindi hadlang ang brown out para may pagpatuloy ang ating episode na ito. So pasalamatan natin na si Ma'am Jen, ang Master Teacher 1 ng DEPED High School, isang kasalo enthusiast, at ang aking kaibigan, ayan, lagi kong kasama dito sa episode, Kevin Chester M. Cura, mula Aranguren Integrated School, High School Department, ang AP leader ng kanilang school. At of course, bago tayo dumako sa ating pagtatapos ng talakayan, gusto ko rin namang batiin, no, ang aking principal sa Mababanaban National High School, Dr. Reynaldo Doria, ang aking mga head teachers, gayon din ang aking mga kasama na mga teachers sa school ngayon. So nagre-ready sila para sa SBM evaluation namin. So hello sa inyong lahat dyan. Ma'am Jen, Sir Chester, may mga gusto kayong pasalamatan? Yes, Sir Harold, nabanggit na namin kanina ang mga gusto naming pasalamatan. Gusto rin naming batiin yung mga kasama natin sa kasalo na nanonood sa atin. Magandang hapon po sa ating mga kasama. Ma'am Jen? Thank you, Sir Chester. Siyempre, lalong-lalo na ang ating ama ng kasalo, okay, si Sir Alberto Gamboa, and siyempre si Sir Lambert, hindi matatawaran, no, ang kanyang sipag at galing sa pag-come up dito sa kasalo sa radyo. Yan. Saludo po kami. Yes. Thank you, Sir Harold. Thank you, Ma'am Jen and Sir Chester. Muli, ako ang inyong segment host, Mr. Harold G. Giam, ang Araling Panlipunan Coordinator ng Mababanaban National High School, ang President ng Division Association of Social Studies Leaders and Educators, at isang kasalo enthusiast na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan, at makabansa. Maraming salamat! Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula